O Diyos aming Ama, ang lahat ng nilalang ay marapat na sumamba sa iyo. Higit sa iyong mga biyaya, sinasamba ka namin dahil ikaw ay ikaw. Lumalapit kami sa iyo, dakilang tagapaglikha, nagsusumamo at humihingi ng kapatawaran. Kami ay nagkulang at nagkasala. Patawarin mo kami sa katigasan ng aming mga puso. Turuan mo kami at dalhin sa inyong kalooban. Tingnan mo kami ng may awa at kahabagan. Hilumin mo po ang aming bayan, ang aming mga mahal sa buhay, kaibigan, kapitbahay, karatig bayan, ganon din ang aming mga kaaway sa pandemyang kinahaharap namin sa COVID-19. Isama niyo na rin ang mga may sakit sa iba't ibang karamdaman. Panginoon, balutin mo kami ng inyong kaluwalhatian. Itago mo kami sa lilim ng inyong mga pakpak laban sa anumang kapahamakan o wala sa oras na kamatayan. Kristo, ang tinapay ng buhay, alalahanin niyo po ang mga namumuno sa aming bansa, ang mga ilaw at haligi ng bawat tahanan, at mga kawani na nagtatanggol sa aming seguridad at mga frontliners. Batid mo, Panginoon, ang mga dinaraanan at bawat ganap sa aming buhay. Espiritong Banal, aming tanggulan at gabay, imulat ang aming mga mata at ipakita si Jesus ang Panginoon at tagapagligtas, ang nag-iisang katotohanan at tanging daan tungo sa Ama. Wala nang iba. Purihin ka, O aming Diyos. Ang presensya mo ay tunay na biyaya ng aming buhay. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng mundo. Amen. Walang kasing saya ang Paskong Pinoy. Dumaan man ang problema at pandemya, kayang-kayang lampasan basta't nagdadamayan at nagmamahalan. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko dito sa V81 Radio Worldwide. Ito ang paborito ng bawat Pilipino. Basta all hits, all Pinoy, panalo. Merong kwentong iyakan at tawanan. Kahit nasaan ka man, ito'y mapapakinggan. The views and opinions expressed in the following program are those of the program anchors and producers and do not necessarily reflect the policies and position of this station. Isang masayang kwentuhan at makulay na chikahan ang hatid sa inyo ni Jayvhee, Nathan D. at The Rainbow Society Season 2. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide. Hello mga ka-Rainbow! Good evening, good morning, and good afternoon sa inyong lahat mga ka-Rainbow mula sa iba't ibang time zones around the globe. Sama-sama nating pagsaluhan ng 2 oras ang usapang may kabuluhan dito lang sa nag-iisang chikahan with a big heart ng social media. Ang Rainbow Society dito lang sa nag-iisang V81
Radio worldwide. Ayan. At samahan nyo kami ngayon sa ating aking dalawa pang mga kasamahan at co-host ko dito sa sa Rainbow Society, sina Nathan D at V. Finally, nandito na rin si V kasama natin. Hello! Yan, Hello. V. Welcome. Hello. Hi. Hello, V. Good evening, good morning, good day, gano'n na lang. Good night, gano'n. Good night. Oo, And I'm Tulog na tayo. My God, and I'm back. Diyos ko, na-miss ko kayo ng sobra-sobra. I'm sorry. Oo nga Sa Mars. Napunta ka na sa Oo, Mars. Ano bang nangyari Nag-transit sa iyo? kasi ako. Ikwento mo sa amin ngayon yan at na-miss ka talaga ng mga ka-rainbow natin. Last Oo, time. grabe. Ayun nga, syempre pasensya na po sa lahat ng mga nag-abang last time kasi medyo nawala pa ako. May mga nagtanong kasi sa akin bakit nawala ako sa live. Sabi ko, ano kasi, nag-soul searching kasi ako. Soul searching! Oo nga, ako. Ngayon, ako dami natin pag-usapan dyan sa mga soul na yan. Oo, buti na lang Oo. talaga saktong-sakto yung pagbalik ko kasi nabalitaan ko talaga namang more love sa sarili, sa mga tao, yung mga ganyan. Oo. Kasi yun kasing dilema ko nung kaya ako nawala. Oo, nabundok ako. Oo. Pero buti na lang ngayon. Hinahanap Buti mo na yung lang sarili ngayon. mo. Oo, buti na lang yun. Bumaba na ako kasi nag-landslide na dun sa bundok na pinuntahan ko. Diyos ko. Kayo, kamusta naman kayo? Na-miss ko kayo. Wait, teka muna, babati muna ako. I would Ayaw like nga. to meet, ayan, si Lynn Benson nanonood, hello, ayan, nauna na nun, kasi ayun, worldwide, ang mga V81 Radio, lalo na sa Rainbow Society, ang mga ka-rainbow, ang mga LGBTQI plus natin, di ba? Kamusta na QIA+. kayo QIA+, QIA+ natin, kamusta na kayo dyan? Ako, sana, hindi kayo wet na wet, kung hindi dry na dry, di ba? Oh my God! Gusto ko yung wet na wet. Correct. I am so sure. Oo, nako, itong weekend natin, Diyos ko, bago mag-weekend actually, ay dumaan na naman. Oo, grabe yung pinagdaanan bagyo. natin, no? Nitong weekdays, bago tayo Sobra. Oo. And I think we all deserve a very relaxing, stress-free weekend. Yes. Sana, Yes. Oo, pasayahin natin sila ngayon, di ba? Oo. Pasaya lang. Oh my God. Nako, Hindi stress tayo na titigil hanggat hindi sila tumirik. Oo. Nakakatawa. Tsaka kaalaman. Patikirikin mo nga lahat itong mga nanonood ngayon. Tumiri ka mga mata Oo nyo. nga. Diba? Oo, Oh my gosh. Oo. True. Kasi na-excite din ako kasi ang ganda-ganda ng topic natin ngayong ngayong episode na to. Oo. Naku nga, Jayvhee, ang ating topic. Anong title Ang natin? ating title ng ating episode ngayon ay Love Me for What I Am. Yeah, di ba? Love. Ayan, di ba? So, nako, ayan, acceptance. Familiar naman. ba yan sa inyo? I'm sure marami sa ating mga ka-rainbow na very familiar ang line na yan. Love me for what I am. Yung mga self-love, Yes. self-love, di ba? Oo. Lalo na sa correct. atin sa LGBT community, importante itong linya na to kasi minsan hindi na nila alam kung paano nila tayo mamahalin. Minsan minamahal nila tayo for who we are, not for what we are. Ganon! Correct! Tama. How much you are. How much you are. Correct. Ibibigay kang datong. Ayan. Kapalit ng saya. fill in the blanks. Correct, di ba? Kaya yan ako, ang ganda ng ating Pero alam mo, topic. gusto ko talaga yung linya na yan eh. Kasi parang kanta yan. Di ba kanta yan eh, ni Karen Carpenter. Alam nyo ba yung kantang yan, mga ka-rainbow? Love me for what I am. Ganito yan. Love me for what I am and simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I would be. May talent pala ito. You're only using me to feed your fantasy. You're really not in love, so let me go. Oo, correct. I must
Free. Ayan. May entry din ako dyan. May entry din ako dyan. Sige nga, ano nga. Sige, Ano sige. naman Dapat daw ikaw yan? din, ikaw din, Nathan, meron ka din Sige, dapat. sige nga, sige. Ako, ano ba yan? Parang, sige, go. Ako Try na. For who I am. I am what I am. Ganon. Oo, naku, naunahan I mo. am what I am. Correct. Ganon lang. Tama yan. Ikaw naman. Nathan, ano naman ang hirit Ako, ko, Ano Nathan? entry mo? Naku, may ano ba? Ano bang, naku, dapat Tagalog. Ay, maski Tagalog. Maski Ano Tagalog. ba? Oo. Ako? Parang ano, paano ba? Nako, wala akong maisip. Diyos ko. Ako'y Paano ba naman? sa'yo, ikaw ay Ay, Ganon. Tama. Diyos ko na. Alam mo kung ano sa'yo, Nathan, meron ako naisip para sa'yo eh. Alam mo yung kay Shirley Bassey na This is my life. This is my life. Oh, pwede rin. Diba? Pwede naman, this is my life. As I am. Oh, yun. Yes. Yun na yun. Oo. Sabi nga ni V. Correct. Nako, exciting. At exciting dahil ang gwapo ng ating guest. Ayan, di ba? Ayan, bumuka na naman ang tingin. Oo, at single siya. O, ayan, ha? Oo, meron tayong abangan mamaya. Ting special guest. Abangan nyo mga ka-rainbow. At mamaya, syempre, meron rin tayong coach. Ayan. So, makikita natin kung bakit kailangan nating mahalin ang ating mga sarili at paano ba magmahal ng sarili. Yan ang ating topic. Diba? At yung topic na yan ay hindi talaga maluluma yan. All time, all season, favorite yung topic na yan. Kasi hindi naman natatapos, wala namang hangganan ang pagmamahal. Especially yung pagmamahal natin sa ating sarili. Pagtanggap sa atin kung sino tayo. Diba? Maging sino ka man. Yun na lang sa'yo, Nathan. Oo, Tagalog. Kaso hindi ko naman kabisado yung maging sino ka man. Mamaya na lang ako kakanta o ano yung kanta maisip ko. Teka muna, naku, maraming bumabati kay V. Ayan. Oy, Ninyo, thank you for watching. Share. Ayan, sa ating mga 13,000 viewers. 13,000 viewers. Ayan, si Ninyo. Si Raymond, si Mother Superior Raymond Villanueva. Hello. Hello po. Ayan, ako, swak na swak ngayon ang topic sa'yo. Mahalin ang ating mga sarili ninyo. At correct. Ayan, diba, nako, dapat, oo nga, naisip nyo ba guys na maraming klase ng love, diba? Yung kanina, diba? Yung sinabi mo kanina, love me for what I am, at meron rin ako sinabi kanina, ang pocket love. Diba? May pocket love sa mga LGBT, lalo na merong mga edad na, di ba, mga pocket love. Or meron namang sinasabi na meron yung uso ngayon, di ba? Ano ang uso? Ano yung uso ngayon? Platonic love. Ayan. Oh. Platonic love na yung mga college tayo. Describe mo nga yung platonic love na yan. Oo, yung plato? Ayaw nilang i-define na mag-in love sila. Alam ko na yung platonic love na yan, na i-express yan tuwing kainan. Ano ba? Kapag naghahanda. Nang lilibre, siguro yan. Nang lilibre ng snack. A burger. Kasi plato. Platonic. Kaya mo ba yung platonic na yan? From the root word plato. Plato sauce. Anyway, ito kasi yung mga plato. Uy, pero ayan, mga nakakasalamuha ko, mga bagets. Ayan, V, mga bagets. Yes. Na uso na pala ngayon ang mga platonic or mga love na hindi na de-define. O, tama ba yun? Yes. Oo, nung araw, sa amin naman talagang dapat i-define mo, ano ba tayo, di ba? Ang kakapal na mukha na. Ay, i-define mo, ano ba tayo? Ngayon, parang hindi daw natin i-define, pero we're in love. Tama ba yun? Meron bang ganun? May ganun pala ngayon. Oo, may ganun pala ngayon, V, na hindi yes. At pag dinefine nila, naghihiwalay na sila. Tama ba yun? May ganun, nakakaloka, di ba? Na pag dinefine mo yung love na isang platonic or whatever na love, biglang aalis na lang siya. Parang nakaka-frustrate na. Ano ba talaga? Parang nawala yung meaning or yung worth. Parang ganun ba yun? Totoo. Ang ibig sabihin yan, huwag nating pag-usapan kung ano yung
kung ano yung level ng relasyon natin. Huwag nating bigyan ng label. Huwag nating bigyan ng boundary or whatever. Ganun ba Basta yun? nagmamahalan tayo. Parang ganun Ako siguro. may mga ganun pala, Sabihin. Sos Mariosep, may ganun Oo. palang love. Ano ba yung love Parang na ano yun sa yan? mga bagets? It's friend zone. Parang Friend ganon. zone, Yung yes. yan. Walang Oo, label. Ganon. Oo, tapos ito nga, ang mga bagets ngayon ay walang label na talaga. Totoo yan, V. Wala na silang label. At wala na rin silang sexuality. For all na lang. True. Ano ba yun? Tama ba yun, JB? Pag kinate. Alam mo, magandang pag-usapan yan yung love na refuses to be defined. Kasi meron ding, on the other hand, parang may katotohanan din na huwag nating i-define yung love. Kasi nga, love is boundless naman love knows no boundaries. Kaya nga, huwag i-define. But at the same time, importante din na ma-define yung love. Kasi ang isa sa mga kinatatakutan natin dyan, kapag walang definition, walang clear boundary yung love, it doesn't call for commitment. Actually, hindi love ang kinatatakutan ng nakararami kundi yung commitment that comes with the loving. Yan ang nakakatakot. Oo, ano ba yan? Naku, minsan nga, di ba, pag yung iba nagla-love, tapos may kapalit. Tama Kasi ba may yun? commitment. Kapag nag-love ka, you are committed na. At ayaw ng maraming nakararami na ayaw nila ng commitment. Kaya wag nating i-define, wag nating i-label kasi para wala tayong commitment sa isa't isa. Ano ba yan? Pero alam nyo, yan yung mga nakakatakot minsan na sitwasyon sa mga buhay natin, lalo na ngayon. Kasi yan yung nagiging cause of anxiety and depression ng mga kabataan ngayon. Kasi they don't know what to do. Kasi wala naman silang, yan ngang walang label na yan. Sa madaling salita, wala silang karapatan, pero nagmamahal sila. Parang ganon. Ang sakit-sakit masyado ng ganon. At gustong-gusto ng mga friends ko ngayon na nanonood ngayon yung topic natin na ganyan. Kasi ang dami nilang mga friends ko na mga walang label na friend zone. Hello sa inyo mga nanonood kayo dyan. Hello sa mga nanonood na walang label ang love. Mga walang label, Diyos ko dahil. Ano ba yun? Paano ba tayo bibili niya? Kunyari, ice cream. Kung sabi yung ice cream lang, walang label. Ganun ba yun? Oo. Diba? Kasi kodang vanilla yan or ano yan, talagang walang label. Nakakaloka, diba? Naku. Parang mamaya, pag-uusapan din natin yan sa meron tayong inimbitang pastoral counselor mamaya. Wow. Napakaganda ng I would say personality talaga ng ating counselor mamaya at marami siyang masasabi tungkol sa mga bagay na yan. Punong-puno, di ba? Excited ako dyan. Oo, kanina, di ba, nag-card reading pa tayo, di ba? Kaya excited ako, tumuto kayo lahat dyan. Pero syempre, bago tayo pumunta doon sa ating guest counselor, uunahin muna natin ang isang, siguro, marami din siyang ikwento sa atin na first-hand experience of love. Or maybe love without boundaries, without label. Mamaya sa ating ready ka na ba? Yes. Saka self-acceptance, di ba? Yes. Oo, ayan, di ba? Correct. Ayan, ako. Ayan na, ako. Bilisan na natin. Shout out sa mga nanonood dyan na ayaw i-label ang love. Ganun ba? Oh my God! Ay, Edlin. Hello, Edlin. Edlin Edlin, nanonood ka sa amin ngayon, watching from Laguna. Edlin, ikaw rin ba ay ayaw mong i-label ang love? Oo, sumagot ka dyan sa live stream. Ayan si Allen, ang ating Mother Superior. Hello, Ray Allen. Hello po. Hello. Naku, na-miss mo yan. Ayan, si Lynn Benson from Norway. Ayan, di ba? Hello. Ayan. Australian pala yun. Maritoni Cebuano Andea. Ayan. Hello. Ayan. O di ba? Naku, ating mga marami tayong pagkukwentuhan din ngayon sige, simulan na natin sa ating mga fresh stories for the day. Yes. Hashtag stories. Ayan. Ting. Ating bumper. Ayan. Hello. Ayun. Sa mga very
prominent stories ngayon sa ating sa Mm-mm. nangyayari sa kasalukuyan na yung pagdalaw ni Yuli ng Typhoon Ulysses, yung Oo Ulysses Ay, nga. oo. sa ating Sa totoo bansa lang. nung nakaraang araw, grabe ang baha. Hanggang ngayon ba nagbabaha pa rin ba? Hopefully, Oo. ano? Yes, Hanggang ngayon ba? yes, actually. Mm-mm. Oo, kasi di ba Mm. sabi nga kanina ni V, naku, nagpakawala ata ng actually sa North. Yes. Marami nagpakawala ng mga Oo. dams, no? Angat Dam, Oo. Ipod Dam. Yan, nako. So, Kaya ngayon, basang-basa kahit talaga wala na tayo. siyang bagyo, kahit wala nang bagyo, tuloy pa rin ang pagbaha dito sa North Luzon ng mismo. Oo. Dahil sa Hanggang tubig ka raw pagkawala siya. ng tubig. Oo. Ako, ayan, speaking of yan, yung issue na yan, di ba? Meron lang akong, di ba, we feel helpless, di ba, mga kapatid? Ako, helpless tayo na, In the midst oo, of nakikita natural natin yung mga disaster. nangyayari, nakikita natin mga nangyari, tapos hindi tayo makatulong, di ba? Ano ba ang pinakamagandang ma-advise nyo na hindi naman tayo mag-guilty na wala tayong ginagawa at ito nga, talk lang tayo, talk dito. Diba? Ano ba pwedeng magandang gawin sa palagay nyo? Alam mo, isa sa yung mga natural disaster na yan, mga calamity, ay isa yan sa palatandaan ng climate change, ano? Sobrang baha at tingnan mo ang daming putik na inaano do kasi nga yung mga slopes natin sa mga kabundukan natin ay wala namang enough na roots that supports the soil from eroding. So kailangan natin talaga ngayon na magtanim ng maraming puno. O kasi nakakatulong talaga 'yan para mabawasan ang baha sa totoo. So yung mga what's this, yung mga plantitas natin. Oo, isali nyo na yung pagtanim ng mga puno, mga plantitas dyan. Magtanim na rin tayo ng mga puno. Oo, ipuno na natin. Oo. O ito sa mga ating hashtag. Ayan. Ito ngayon ang hashtag na stories natin. Sana mabuksan ko. Hindi, ito. Narinig nyo na ba ang pangalan ngayon na simula ng nagkaroon tayo ng mga itong pandemic na to. Merong lumabas na yan, yung sinasabi nga natin, di ba, walang label, walang ganito. Ngayon, merong silang, narinig nyo na ba ang cancel culture? Narinig nyo na ba yan? Cancel culture. Ayan, naku na. As in, cancel. Cancel, yes. Naku, usong-uso ngayon yan yung sinasabi ko nga, di ba, sa Facebook. Ano naman daw yung cancel culture? Actually, to be honest, ngayon ko lang narinig yan. So, I would like to Ako be din. Oo, political, actually naka-base siya talaga sa political yung, let's say, di ba nga, yung mga nangyari sa atin, yung pandemic, yung kunyari, let's say, DOH, yung mga ginagawa ng DOH, tapos yung mga iba na hindi gusto na nangyayari, kina-cancel sila. Ang ginagawa, sinisiraan, or, kumbaga, meron silang sinasabi na ayaw nila, aalisin nila sa Facebook nila. Wala silang pakialam, alisin ka. Lalo na sa mga personalities, minsan, ika-cancel ka talaga nila. They would cancel your subscription, they would take you out. I mean, they would take you out talaga. They would say bad words against you. Or, they would say na, etong si Jayvhee, hindi naman ito magaling na host, ganyan, tatanggalin ka na. Ay, gano'n. Cancel, nakakaloka yung cancel culture na yan, di ba? Ika-cancel siya. Ayan, lalo na sa mga politics, talagang uso yung mga cancel culture. They call it cancel culture. So, merong every issue naman, there's a positive and a negative. So, ito naman, ewan ko lang kung anong dating sa inyo, pero sa akin, parang tingin mo muna yung, di ba, yung stories ng iba bago mo i-cancel. Diba? Yeah. Kina-cancel mo, ayan. Yung cancel siguro kasi yan. Ano yan kapag hindi ka katribo namin, hindi ayon yung argument mo sa argument namin, hindi ka namin kasama, cancel ka. So, hindi ka namin support, parang ganun. So, ibig sabihin, it promotes division, anger, hatred towards another group of people. Yes, kamukha sa States. Yun yung brand kang racist culture ka. na yan. Diba? Pag birinan kang racist ka,
So lahat ng tao, ano ka na lang, na-racist ka, parang gano'n, ika-cancel ka nila. Diba? Even, alam mo ba, kung sino pa, even si Harry Potter, ha? Muntik na cancel. Oo, ang food media, di ba? Ng Bon Appetit, kasama yun. O, di ba? Mga kinancel, di ba? May mga backlash na accusations sa kanila. So, yun, pwede kang ma-accuse na, nako, ikaw pala, ganito ka, ganyan ka, or isa kang tawag dito, hindi ka magandang example, parang ganyan. So, pwede kang i-campaign. Ayun. So, yun. So, intense criticism is cancel in social media, actually, or any medias, ganyan. So, itong mga pagets na to at mga netizens, kina-cancel ka. Biglang hindi na lang magsusubscribe sa'yo, aalisin ka yun. So, yun, nakakaloka, diba? Okay nga, think a number of times before you click, before you post something on your timeline. Kasi baka naman. Oo, diba? Okay, Yan. balikan muna natin yung current events natin, yung baha, Isa din sa mga nag-trending ngayon sa social media ay yung mga pets, mga alaga natin, mga hayop na naiwan sa gitna ng baha. Kawawang-kawawa naman yung mga aso, mga ka-rainbow. Kung meron kayong mga alaga dyan, please, huwag nyo pong iwanan ang mga alaga ninyong mga hayop kapag merong kalamidad o natural disaster na nangyayari. Kasi kawawa naman yan ang mga yan. At iiwanan lang natin at mamamatay din sila. At wala silang kalaban-laban. So, alagaan natin at mahalin ang ating mga hayop, ating mga pets, mga aso, pusa, at kung ano-ano pa. Ayun. Tama. Ay, oo nga. Naku, meron ako nakitang ganyan, no, na nasa river yung aso. Diyos ko. Tapos nag-swim siya. Di ba? Nakita nyo ba yun? Nakakaawa, di ba? Oo, siguro pag mga pet lovers kayo, isama nyo yung pet nyo sa taas ng bubong. Meron din ako nakita, medyo nakakasad lang siya. Kanina kakascroll ko lang sa Facebook. Yung parang nakatali pa yung dog, tapos nakalimutan nila. Parang gano'n, nakakalungkot lang yun. Oo nga. So yun, wag po nating iiwan ang ating mga mahal. Dahil tulad nga ng topic natin ngayon, ang pagmamahal ay hindi lang sa tao yan, pati na rin sa ating mga pets. Dahil yan ang nagtatanggal ng mga stress sa atin everyday. At nagbibigay sa atin ng syempre, ng attention, nakakaiba na pagpagod na pagod ka na, ihag mo lang sila or lalapit lang sila para mag-cuddle. Mawawala na stress natin. Ganon. Totoo yan, Ganon, correct. Ayan. Okay. Meron pang isa. Meron pa akong isa, no? Meron, ito, sa ating gay world, ayan. Meron isa, ang pangalan niya ay Fran Alvarado from Spain. Nagkaroon siya ng COVID, pero sasali siya sa Mr. Gay World. Wow! Pero ayun, victim siya ng... Pero wala na siyang COVID. I think wala na siyang COVID, pero na-COVID ata siya. Papasok pa lang sa Gay World. Oo. Actually, pati yung ating, di ba dati, sa gay world rin ata siya Nagkaroon rin siya ng COVID. Ako, ayan mga ka-rainbow ha, hindi basta-basta ang COVID talaga. We have to wear our mask and our face shield. Ayan. Saka social distancing, remember. Huwag tayong kumpiyansa sa panahon ngayon. Papasko pa naman. Ayaw nating magkasakit sa panahon ng Pasko. Naku, malapit. Speaking of Pasko, malapit ng Pasko. Ilang days na lang. Ilang araw na ba? Ayan. Ilang araw na lang. 30 days before Christmas? Naku, parang ata. Hindi ko na compute. 42 days, isang buwan na lang at kalahati. Wala pang kalahati. Diba? Naku, ayan. Nathan D, meron pala ako nakalimutan ngayon, naalala ko na. Isa sa mga ngayon. Today pala is Friday the 13th. 13th. Yes! Tama. At marami din tayo mga ka-rainbow naniniwala na kapag natatakot kapag Friday the 13th. So, sa inyo, anong palagay niyong dalawa? Ba kayo? Sang-ayon ba kayo dyan sa Friday the 13th? Well, Friday the 13th, dalawang araw na lang, sweldo na. Diba? Yeah, that's something positive to look forward to. Correct. May sweldo na. True. So, ako ewan parang, ko, sige, V, oo.
Ako para sa akin po yung Friday the 13th. Siyempre, karamihan na ng mga pelikulang napapanood natin or sa mga sabi-sabi na malas daw ang Friday the 13th because yan ay nakinamulatan natin. Pero sa ating mga Pinoy or sa ating mga tao ngayon, Diyos ko, may isang taon na ata tayo na pa Friday the 13th kung ganyan lagi ang mentality. 'Di ba? Kung ganyan ang mentality natin, 'di Ito ang ba? pinakahabang Friday the 13th para sa ating lahat. Di ba? Kung ganyan ang mentality natin na malas, kung may malas na araw, may malas na ganyan. Anong tawag dito sa isang taon na halos na to? Charot. Galit na galit. Extended Friday the 13th. Extended So, na yan. Bigyan Friday the 13th. Oo. Kaya para sa akin, talagang imbis na negative ang isipin natin sa mga araw-araw, gawin natin siyang positive because wala namang mangyayari, wala namang magagawa ang mga negative vibes na yan sa paligid natin kapag naging naging positive tayo sa mga bagay. Huwag lang yung positive sa COVID o kung saan mang positive na man. Diba? Huwag lang yun. Positive lang. Oo, ang dreaded AIDA. Wag na positive sa AIDA. Wag naman ang AIDA. Oo, ibang positive na lang. At the same time, dahil nga Friday the 13th ngayon, positive ang ibibigay nating vibes ngayon dito sa atin. Yes, correct. Rainbow Society. At syempre, Big check. isang malaking check yan. Kaya mag-tune in ang lahat ng mga nanonood dahil tanggalin ang negativity, tanggalin ng sabihin na nating nabahaman tayo, nagkaroon man tayo ng mga sakit o kung ano pa man, but still Pinoy tayo. Bagyo lang yan. Kaya ng Pinoy. Very lang resilient ang iba Pinoy. tayo. Correct. Ganon yun. Yes. Pinoy tayo. Baha lang yan. Oo. So, speaking of tuloy, itutuloy na natin. Ito na. Yes. Sumagot na ang ating sinoutout kanina. Sabi ni Edlin, watching from Santa Cruz, Laguna. Yes, bawal magbigay ng label ang love. Because love is love. Ayan. Love. Notable quotes from Edlin Angcha. Ayan. Correct. Gusto ko yung batiin yung mga friends ko pala dito sa Nueva Ecija. They're watching si Flor Santos na nanonood sa Santa Rosa, Nueva Ecija. At syempre si Arnold. Thank you for watching. Kanina pa yung shoutout sa natin sa live. Thank you for watching po. Sa mga taga Nueva Ecija na nanonood, thank you. Oh, nako, ayan. Hello sa mga taga Nueva Ecija at mga basa rin ng Nueva Ecija. Lahat tayo sa Luzon, di ba? Basa. Kaya ayan, ituloy na natin, Jayvhee at V. Ituloy na natin. Oo. Siya. Ready na tayo. Ready ka na ba, Nathan D? Ready ka na ba? Okay, sa ating pagbabalik ang ating guest sa kanyang Ready Ka Na Ba segment. Ayan. When we come back, magbabalik tayo. Huwag kayong aalis. Magbabalik ang Rainbow Society. Rainbow Society. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide. Good news para sa mga kababayan natin abroad. Mapapanood nyo na ang inyong mga paboritong V81 radio shows sa Amazon Fire TV. Simple lang ang gawin. Hanapin lang ang V81 TV app and install. Tiyak na wala kayong mamimiss na episodes na gusto nyo dahil mapapanood nyo na ito anytime and anywhere you want. Gamit ang Amazon Fire TV. Tandaan lang, just install V81 TV app and you're good to go. Another first from V81 Radio Worldwide. Darating na ba si The One? Baka naman oras ng yumaman. Pwede ring lumevel up ang inyong career. Tara na't alamin ang inyong kapalaran sa dikta ng mga bituin. Kasama ang eksperto sa usapang tadhana na si Madam Venus. Madam Venus at your service. Madam Venus at your service. Tuwing Sabado, alas 6 hanggang alas 8 ng gabi. Madam Venus at your service. Madam Venus at your service. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide.
Sasabak na naman muli ang ating mga kapuso GMA music artists sa Home Not Alone Songs from Home Season 2 kasama si Papa Gio ngayong November, XOXO, Kyril, Hannah Priscillas at si Jeremiah Tiangco. Kaya wag na magpahuli at tayo'y magkantahan, kwentuhan at kulitan tuwing Miyerkules 7pm LA time o alas 11 ng umaga Pinas time. Home Not Alone Songs from Home Season 2 kasama si Papa Gio. Dito lang yan, syempre sa V81 Radio, Los Angeles. VA1 Radio, VA1 Radio. Ito ang radio mo, ito ang radio ko. VA1 Radio, VA1 Radio. Dahil mahal namin kayo. VA1 Radio, VA1 Radio. Para sa inyo ito, V81 Radio. Hi, this is Luke P. Harris. Pinoy music ba ang hanap mo? Download the V81 Radio app. Available on App Store and Google Play Store. Free now, free forever. Balikan na natin ang Rainbow Society. Rainbow Society. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide. Ayan. Nagbabalik na tayo sa ating Rainbow Society Alright. with our segment, Ready Ka Na Ba? Ayan, ready ka na ba? Ready na ba kayo, Jay? At ready ka na ba? Ready na ako. Yesterday. Oo, correct. Nako, ayan. Yesterday pa ako ready. Isa Ano sa ba mga talaga ang paboritong ready ka? segment ko to. Kung Jayvhee, kung ano ang portion na to, yung segment na to, bakit tayo Ayan. ready ka na ba? Ang Ready Ka Na Ba ay, of course, this segment tackles topics such as relationships, dating, self-empowerment, mga issues, mental health, and other topics relevant to the young generations of today. Ayan. Yan. Oo, so, Ganon. mga yang, ito ang And pumalit. speaking of self-empowerment, meron Mm-mm. tayong guest ngayon. Correct. Ano ba yun? Parang stop. Anyway, sa self-empowerment na nga, itong portion na to ay dating Papi Love. Ayan. So ngayon, Yes. deeper na ang ating chikahan with our Gusto ko Papi yung Love. deeper. Gusto mo ba yun? Mag-deeper. Gusto ko yun. Ayan. Deeper. Deeper conversation. Ibig sabihin, Yes. may lalim. Malalim. In-depth. Oo. In-depth. May hugot. May rurok. May ganon. Ayan. Rurok? So, ngayon, ibang rurok yan, ha? Ito, sige, ito na, parang irurok na natin. Ako, ito, ang ating guest. Sino ba ang ay- ating guest? Yes, so he's 29 years old. He's a voice talent, an entrepreneur. O, di ba? He's from Makati. O, di ba? So, he appeared in commercials. O, say mo, appeared in commercials in Convergys. No 2011, yes, and Alaska 2011, and Smart Communication in 2020. So he's a voice-over talent, and then he's the voice-over of Sky Ranch Tagaytay, di ba? Wow! Saka yung mga Sky Ranch Baguio. Parang gusto kong sakyan to mamaya. Ah! Yung Sky Ranch. Yung Sige, Sky go. Ranch. Yung Sky Ranch. Tapos yung SM by the Bay. Tapos actually he has call centers also as a voice-over. Ayun. So, meron siyang mga itlog daw. Itlog. Oh. Itlog. Oh, it's itlog. It's not itlog. It's itlog. Ayan. Itlog. Run. Oo, year 4. Sa La Filipina Power Run noong 2019. So, nag-host siya ng mga conferences, military exercises, ayan. Weddings gusto and ko yun. devols. Ayan. So, he took up communication arts in Southern Luzon State University, and he's a leadership management course from Ateneo de Manila Center for Continuing Education. Ayan. O, deep na ba yan, V? Deep na Ang ba sa'yo? lalim na pinaguhugutan. Ayun. So, Dami. ang kanyang favorite book lang. Meron siyang favorite book. Ang favorite niya is Purpose-Driven Life. O, ayan. Di ba? Ang galing. Oh. Ay, favorite ko rin Purpose-driven yan. life. Yes. So, ito na. Hindi na natin papatagalin. Please all welcome
ladies and gentlemen, and then gentlemen to ladies, and ladies to gentlemen, ang LGBT community ka-brain mo. Please all welcome Mr. James Torres. Ayan. Pasok na, James! Pasok na. Ayan! Hello, James. Welcome to Rainbow Society. Very Hi. gentleman. Thank you for having me. Hi, Yes, James! James. Apo! Hello. Ayan. Naku, Hi. ano ba niya? Hi, James! Hello, V. Ay, Hi. talaga. Ano ba yun? Parang kumulot? Parang kumulot ngayon, V. Ayan. Hi, James! Ayan. Hello! Ay, ayan. Ang Hi, dami V. mo naman palang extracurricular sa buhay. Diyos ko, Correct. nakaka-excite. Ang dami nating pag-uusapan ngayon. Ano? Correct. Correct. Ano pag-uusapan? Ayan. Nako, James, welcome to V81 Radio, Rainbow Society. Ayan. Kami ay Thanks for having me. kabaghari. Ano? Kabaghari. Ano? Kabahan. Kabaghari. Kabaghari. Ayan. So, pero kinabahan hari. Ayan, baka kinabahan si Ayun. So, ayun. Ako, ano na, Jayvhee, ang ating, may first question ka ba? First question talaga eh. Ayun, para naman hindi naman ma-intimidate si James at maaliw siya sa ating programa ngayong gabi. Kasi Ayan. first time niya ngayon sa Rainbow Society. Oo. So mga ka-Rainbow, Verge. andito si James Torres. Siya ang ating guest ngayon sa ating Ready Ka Na Ba segment on self-empowerment. But of course, before we go to the topic of self-empowerment, tatanong muna natin kay James. Papakilala mo natin. So James, ano ba ang pinagkakaabalahan mo ngayon? At ano mo nga sa amin, i-describe mo nga sa amin, ano ba yung voice talent, ang pagiging voice talent? Yeah, sure. Kapag voice talent ka kasi, you can either be a voicer or you can either be a dubber. When you say you're a dubber, nagboboses ka ng bumubukang bibig sa isang eksena. Could be like that. When you say you're a voicer naman, pwedeng lapatan ng boses mo yung iba't ibang uri ng material like commercials, audiovisual presentations, and so much more. So that's the right term, voicer. Voicer kapag meron kang nag-narrate Voice talent ka. yung pinaka-generic term. Voice talent yung pinaka-generic term. Pero you can be a voicer or you can be a dubber. So, Dubber, telenovela, Korean series. Yeah. Oo. Yung mga Those are the things I haven't done yet. Yeah. mga anime. Well, I haven't done so sa much. Hapon, yung mga children's Yes. movies na anime sa hapon. Or kapag ka may mga plug-ins or pag may mga commercials ka in between your programs, yun. That's also a voice talent. A voice talent. Ano ba? Yes. Oo, nako James, paano ba yung ginagawa ng mga Voice paano ba talent? ginagawa? Oo. Katulad din siya kasi ng mga nag-auditions for TV commercials. You know, in reality, out of 100 auditions, expect that you're gonna be shortlisted to only 10% of it or lesser. Then kapag ka na-shortlist ka na, ipapadala nila sa'yo yung script. Sometimes sinasama nila yung frames mismo ng commercial or ng audiovisual presentation para at least ma-feel mo kung para ma-gauge mo yung mood, yung feel, yung tonality na tama para dun sa material na yun. And then magbibigay ka sa kanila ng studies. Ako kasi normally I do 4 to 5 studies. Depende dun sa kung ano yung mapipili nila. Once you have finalized it, then i-record mo ulit siya. And then revise kung merong revisions and then submit the material. That's it. Ganun siya. Then ilalapat na nila ngayon sa isang material. And then that's how it goes. Actually, naalala ko yan. Oo. Sige, go. Pwede mo kaming turuan kung paano voice talent. Actually, paturo. magandang mag-aral ng well, everyone can be a voice talent if you really have the voice for it. Pero kasi yung ibang mga tao, pinanganak sila na may problem na talaga sa throat or what. Maybe that's not the line for you. But if you don't have that, it can be enhanced. It's a skill. The thing that I do kasi for that one is, nagbabasa ako ng likod ng labels ng kahit anong produkto sa bahay. Talaga? Yun. Yes. So that's your way That's how of I do it. practicing and honing your skills. Ganun pala yun. Exactly. Pero, alam nyo hindi nyo natatanong ako dati. Hindi naman voice talent tatawag doon. Hindi ko alam pa paano tawag mo doon. Pero dati, galing ako sa sa mga puppets. O diba? Oo. Baka mamaya ikaw si Pong Pagong, ha? Ventriloquist yung tawag dun sa mga puppets.
Yes, pero nag-voicing kami sa puppets. Kami yung nag-voice. Hindi kami yung, I mean, hindi kami mismo yung mihawak minsan. Minsan kami yung mihawak, pero minsan kami yung nagvo-voice dun sa mga puppets. I don't know if you call it a voice talent also, pero yun, minsan, Yeah, it is. oh, matanda ka, minsan bata ka, babae, or whatever, ganun. Ako Ayun, naman, ako. nag-voice over din ako, kaso sa mga pageants lang. Oo. So nag-host ka kasi rin. separate kasi yung host sa pageant tsaka yung voice over eh. Diba? Yeah, somehow. Yeah. Kung may budget. Mga ganun-ganun Pag may yun eh. budget. So, James, meron Pag may na bang mga budget. commercial na na-air? James, meron na bang mga commercial sa TV na ano ka? Na yung Naboses boses ako? mo ang ginamit? Oo. Not on the televisions. Most of my commercials kasi when I started back again doing the voicing were aired online, and some of the few with SM, like what Mr. Nathan mentioned. Sa commercial sa TV, nag-extra ako. Literally extra. Passerby or minsan yung kamay ko. Like sa Alaska. Yun. I don't have good hands. Ewan ko kung bakit kamay ko. Patingin nga nung kamay mo. Patingin. Malaki. Mahaba yung kamay Ang ko. laki naman. Mahaba ang kamay ko. Ay, ang haba. Yeah. Haba. Yun. May mini-measure ka ba, V? Sa mga Oo nga. Ewan ko ba dito? Parang ano. I have, Yun. Parang my hands are bigger than my face pa nga eh. Ay, ang laki. Oo ng nga. kamay. So, Ay, pag malaki ang kalakihan kamay, kasi. malaki rin ang paa. Ganun ba yun? Yes. Ito Pag malaki muna. daw ang kamay, maraming nahawakan. Ay, ayan. Nakawakan na. Makawakan na tayo. Ayan. True. Pwede bang makarinig ng isang sample, James? Ay, gusto ko yan. Paano ba ang isang, sige paano ang isang voice or dubbing skills? Sige Skill. nga. Pwede bang makarinig ng sample? Oo, yung May parang sample? intro, ganyan. Kunwari intro mo kami, ganon. Yeah, kailangan. Intro ko kayo. Oo, sige kunwari. nga. Paano ba yun? Yung ba yun? Oo. O maski hindi. Oo, Maski kahit ano. ano na lang po. Oo, kahit ano. Actually, Cebu before Pacific. nag-audition, Cebu Pacific. Memorize ko pa ba yun? Ladies and gentlemen, we have just landed at Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Manila. On behalf of the cabin crew headed by Captain Aznar, with First Officer, Comendador, and the rest of the team, we thank you for flying with Cebu Pacific, your airline of choice. Galing! Wow! Galing! Parang ito yung mga Ikaw boses Cebu. na narinig ko talaga sa plane, di ba? Di ba, Correct. Vin? Oo. Nathan D? Oo. Yes, pag kamukha nag-land niya. O, pag Baka gagano na nga si naman, V. sa mga nanonood na taga Cebu Pacific dyan, ha? Baka Oo, naman. baka naman. Ayan, correct. Nako, James, ayan. Dito sa mga, paano ba ang isang James ba talaga? Ano ba talaga si James Torres? Ayan. Sa dami ng iyong mga ginagawa. What makes James tick? Sabi nga nila. Well, what makes James thick basically is, aside from the things that I do, aside from I have my own business, I manage a house and I host Airbnb, aside from managing an online shop, doing my sides as a voiceover talent and a commercial extra, I used to be a head of marketing for a big restaurant group here in the Philippines. Of course, di ko na papangalanan kung ano siya. Yeah. Alam ko na But I yan. used to Parang may be. daddy yan. Yeah. May daddy. My daddy, yeah. Yeah, I used to handle over 68 restaurants all over the country. So when I was so stuck in the corporate world, I never had so much chance of exploring my creative side and my creative pursuit. And now that I'm out of the corporate world, dito ko masyadong na-enjoy yung different side ko naman. Yan. Yun siya. Well, nako, very corporate talaga si James. True. Very corporate talaga. No? Pero what made me, to answer lang your question, what made me think was that out of all those experiences, I have encountered
a lot in life. Like Mm-mm. different people from different walks of life would really teach you a lot of Mm-mm. lessons. Sometimes people we have misjudged as simple Mm-mm. can be a never-ending Google inside. Yeah. Yeah. May laman, yun ang ibig ko sabihin. Mm-mm. Sobrang may laman. Oo nga, correct. So, anak ko, ilan ba kayo sa family? Ilan ba kayo? Tell us. Ilan kayo sa We're family? actually three in the family. The Mm-mm. eldest is my brother. He's Mm-mm. he's an engineer in a ship, and we're 7 years apart. So you could picture kung gaano kami ka-close. Hindi. Ayun. I also have a sister, which Mm-mm. is at least 2 years apart from me. She's a nurse Mm-mm. and she lives in Australia. Currently, my siblings are out of the Philippines, and then Mm-mm. my dad was a chef, but now he's Wow. staying here in the Philippines. Yeah. He's with my mom, and they're managing our businesses in Laguna. Yon. So you're from And Laguna I'm stuck talaga? here in Manila. Ah. Yes, I'm from Laguna. I'm Okay. also from Batangas City. Yeah. Paano ka naman napunta sa Laguna? I mean, paano ka naman napunta sa Manila? Ba't ka na stuck here sa Mm-mm. Manila? Mm. Well, that's very interesting kasi I used to have my studying years in the provinces. So Laguna, Batangas, and Quezon. So that would be elementary, high school, and college. Yun din yung succession niya. Then right after, I really went to Manila to do my OJT and at the same time to find a job. Kasi the quality of jobs and opportunities here in Manila is kind of different. I was born in Pasay City, by the way. So taga Manila talaga ako na dinala sa probinsya. Sometimes people are wondering bakit wala kang punto. Well, the punto kasi would be dependent on kung sino yung kausap mo. So kung nandito ka na sa Manila, hindi mo na talaga madadala yung punto mo. Pero I know some terms. Medyo iba ng konti kasi ang wordings ng Lagunense and ng Batanggenyo compared sa Tagalog talaga. Right. So yeah. So, So yun siya. James, paano ka naman from corporate, no? And then you discovered how did you discover your way to your voice talent? Oh, I actually discovered it when I was in college. Yan. So I started doing pro bono hosting in my college, that's College of Arts and Sciences, until na-notice ako ng president ng school, and eventually na-invite na ako to host big events talaga. As in pang buong university na siya. Yan. And then sometimes may mga judges kasi, kunyari ang event was a pageant, may mga judges na in-invite sila from outside na sometimes they would get my number and then they would collaborate with me o kaya give me projects. Nag-start yung pag-voice over ko 2007 if I'm not mistaken. First year ako nun. Doon ko na-realize na when events are actually conducted in the province, very low cost talaga siya. Yun yung sinasabi ko na depende sa budget. Right. So ikaw na yung nagpaplano ng program, ikaw pang mag-host, ikaw din ang mag-voice, and ikaw din yung sometimes scriptwriter. the technical stuff. Yeah, pero kasi when you go for events in the provinces, madalas kasi informal. So wala ka ng script na sinusundan. Pero there are some instances na may sinusundan akong script. Like in 2009, if I'm not mistaken, na-invite ako ng Special Forces of the Philippines. Kasi member ako ng ROTC. Ang tawag sa amin ay escorts. Escorts and sponsors. Kami yung counterpart ng mga officers na nakasuot ng white Navy ducks. Yun. So, when I hosted one tactical regional event sa school, na pumunta sa school namin lahat ng mga nasa Region 4 and nag-conduct ng sarili-sarili nilang simulation, yun yung nasusunog yung bahay, tapos may mga militar na pupunta, and then i-describe mo yung gagawin nila hanggang sa ma-rescue nila yung nandun sa loob ng nasusunog na bahay. So, natuwa sa akin yung taga Philippine Army and Special Forces. Sumulat sila sa president ng school, then nilabas nila ako. Dinala nila ako sa kampo nila in Calawag, Quezon. And doon ako unang nakaranas na kailangan sundan mo yung script word by word. Kasi when you do military exercises, when it's formal, talagang everything is well described. Scripted. So hindi ka pwedeng, scripted siya, pero yung wordings nila talaga, kailangan yun yung susunod mo. Hindi pwedeng mag-invento ka ng sarili mo because that's not the military way of doing things.
Yeah, ibig sabihin, hindi ka pwedeng mag-adlib doon. Talagang nakalatag lahat ang gagawin mo. Somehow. Sasabihin mo. Oo. My most unforgettable moment was there also. Hindi gumana yung audio for national anthem. Ay, hello. Oo. And lahat nakatingin. Mabuti lang kabisado natin ng national anthem. Napakanta tuloy ako on the spot. And it turned out so well naman after. So, ikaw na rin nag-singer. Exactly. Diba? Oo. But So, I think, kumakanta ka I think rin. meron ka rin boses eh. Kasi How? being a voice talent, meron ka talagang natural, modulated na voice na magandang pakinggan. Correct. Thank you. Nako. Punong-puno. Alam mo, James, meron kaming very talented spy na pinakawala namin doon habang nire-research namin ikaw. Sabi ng isang spy namin, you are also into vlogging. Ano naman yung klaseng vlogging na meron ka? Yeah. I actually review products. And sometimes I'm trying to review na rin non-products. Like example, Google search, eventually siguro pageant results and top 10s and Netflix and so on. So yun. It all started lang nitong pandemic. Like there was one time I had an audition with how would I describe it? With a conditioner brand. Yan. And part of the audition kasi is kailangan i-upload mo sa stories mo yung audition piece nyo. So bigyan ka nila ng script, bigyan ka nila ng peg, etc. Bigyan ka nila ng exact time para i-upload mo yon. And when I had it uploaded, medyo nagkaroon ako ng idea with the reaction of people. First time pumalo ng stories ko ng XXX numbers. Wow, So after nun, nagkaroon ako, I talked to my set of barkada. By the way, I have my set of straight friends since college. And since com arts kasi ako, we used to do editing, video editing. Well-rounded kami when it comes to production. The last time I edited was 2011. So napa-download ako the next day ng application, I purchased it. And then kinapa ko ulit yung editing skills ko. I did a vlog. Medyo maganda yung naging reaction nung mga friends ko sa Facebook and nagkaroon ako ng konting following. So ginawa ko na siya na sunod-sunod. Then eventually, may mga nanonood pala ng mga small businesses. So sometimes, what they do, nakikipag-collaborate sila. They would send me products and then I'm gonna give them a review through my vlog. Oh, that's nice, About their products. Yeah. Oo. At saka very Nakakalimutan ngayon siya, actually. Usong-uso ngayon yung mga content creators sa social media like YouTube, etc. And we can consider you as a content creator. Correct. So can you tell us more about ano ba itong content na sinasabi? Ano ba yung magandang content na i-create ng isang vlogger para maging attractive ito sa kanilang viewers? Correct. Or readers? First off, a content can be anything. It can be a picture, it can be a video. It's really up to you on what particular classification of content you would really want yourself to foray in. Pero kasi ngayon, the trend is going to YouTube, so it's more into videos. Now, for you to know what fits you well, you really have to know yourself first. Because if you don't know yourself, gagawa ka ng isang bagay, hindi lalabas kasi yung 100% mo. Kasi ako, I don't do something if it's not 100% of me. Yun siya. Right. So, and also, this is not conventional, pero I would advise them to learn the Johari window. I know you guys are familiar with the Johari window already. So that's your open self, blind self. Para sa unknown ating mga ka-rainbow na hindi nila alam kung ano yung Johari Ano window. yun? Just very Hindi ko alam yun. describe that Johari window. Sabi na nga ba eh. Oo. Hindi kasi May aircon, window type, ganun ba yun? it's actually an approach in knowing yourself. Kasi tulad nga sabi ko, hindi ka makakagawa ng magandang content kung hindi naman siya bagay sa'yo. Kung hindi mo alam yung sarili mo, hindi mo kilala yung sarili mo. Sometimes kasi you have to see the 4 facets of yourself. So Johari window is more into your open self. Alam ko, alam mo. Your blind self, alam mo, hindi ko alam. Your hidden self, which is hindi natin pareho alam. Alam ko, pero hindi nyo alam. And unknown self, yung pare-pareho nating hindi alam. Through that kasi, marirealize mo kung ano yung bagay sa'yo.
sometimes nung bata ka, you would imagine, you would always say na, ay, gusto ko maging dancer paglaki ko. Pero paglaki mo, naging singer ka. Di ba? Yeah. So yun. Katulad ko, ako mahilig akong kumanta, mahilig ako mag-host. Akala ko nung una, yung mga videos ko na magiging ng attraction sa mga followers ko are more into the voicing side alone. Pero when I started doing reviews, mas nakaka-relate sila because I'm talking about authenticity. I'm talking about product knowledge. Naku-curious sila na, ganun pala yun. Like example, if you go to my timeline, nag-upload ako like 2 weeks ago ng review about sa isang brand na nag-send sa akin ng mga itlog. Simple lang yun na itlog. Pero during the first part of my vlog, ako kasi laki akong probinsya and I'm talking based on experience. Sa probinsya kasi, malalaman mo kung babae or lalaki yung manok na mapipisa sa itlog sa pamamagitan ng pagtingin sa dulo ng itlog. So kapag patulis siya, tandang siya or ganador or laki. Pagka pabilog naman siya, expect mo inahin yan or babae. And people were like commenting on my vlog all through na just about that particular topic. Ang haba ng vlog ko, 6 na minuto yun. So alam mo yun, nakakapag-inject ka ng knowledge. Totoo ka kasi na-experience mo yun. And besides, it's something na hindi mo alam about yourself na, ay, papatok pala to. So yun. That's how you do yan, it. mga ka-rainbow, yan ang tip, ha? Magandang tip yan para sa mga content creators ngayon. Content creator. Parang gusto ko na rin vlogger. tuloy mag-vlog ng ganon. Ng itlog? Yung akin naman, paano mo kikilatisin kung marumi o malinis ang isang itlog? Itlog, di ba? And then, I mean, nasa farm kasi yung mga eggs. I mean, nasa farm kasi. So, Correct. ayun naman, masyado naman kayo sa akin. Well, actually, just to share a little bit lang and quick about it. Pinadala ako ng eggs kasi meron silang campaign na cage-free, cruelty-free chicken. So, iba daw kasi yung nutrients at saka iba yung experience sa manok kapag nakakawala yung manok kumpara sa mga nakalagay sa battery cages. Doon sa second part ng vlog ko, kinumpare ko yung mga itlog. Oo nga, no, iba yung lasa, iba yung nutrients, iba rin yung kulay ng yolk sa loob pagka naluto. Naku, parang no, iba yung pag sinabi mong ano ba yun, yung cruelty-free, parang naisip ko tuloy yung manok, ginaganyan para mangitlog. Hindi, pero kasi yung normal sa mga manok kasi nakalagay sila sa mga battery cages. Like isang battery cage na I think ganito lang siya, 2 rulers wide. Yeah, pwedeng 10, pwedeng 7. And katulad din siya ng pag-aalaga sa mga aso. Yung mga manok kasi nagpo-provide ng food on the table. All the more na kailangan mo silang, maging less stress. Yeah. At saka alaga. Nako, V, mag-iino nga tayo, gawa tayo ng vlog at mag-review tayo. Gusto ko na rin yan. Oo. Ng mga itlog. Nakakatuwa siya. Oo. Pero the difference way of doing the vlog is focus on your interest lang. Kung saan ka interesado, pwedeng doon ka mag-start. And then if it didn't work for you, revisit your Johari window and then select a topic from that. Yun. Effective yun. Actually, V and Nathan D, maganda yung sinabi niya. And I would like to pick up from there, yung sinabi niyang Johari window. Na maganda kasi yung mga ka-rainbow, magandang perspective or isang framework na makilala mo yung sarili mo. And speaking of Johari window at pagkakilala sa sarili, matanong ko lang, James, within all those experiences that you have gone through from the corporate, then out of the corporate, when you were still a student, finding yourself. And so that, because tonight we are talking about self-acceptance and love, based on that framework, were there a time in all those experiences of yours na where you na-discover mo ba yung self mo in terms of self-acceptance and loving who you are? At ano naman yung mga pinagdadaanan mo na meron ka bang karanasan that you were hindi ka accepted as you are? Yes. Or napahiya ka because you are that? Sa madaling salita. Similar experiences. Kasi hindi ko lang, madaling salita, Nathan D? Hugot mo daw. Ano yung hugot? Hugot!
Yeah. Oh, the hugot, yes. Oo nga, tama. Ano Regarding yung mga nga sa hugot sinabi mo mo? about self-acceptance and learnings, I'll start my answer in a media res. Ayan. So, yung acceptance and learning, natutunan ko siya on the latter part. Pinagsisisihan ko ba siya? Hindi. Is it advisable? Hindi din lalo. Now, in terms of my hugot from the past, eto na. This is something na interesting, no, for everyone. I grew up in a province. Really, I grew up in a province. Even if I don't have my accents and so on, the culture, the norms in the province is kind of different from in Metro Manila. Right. Had I go back to the past, would I make things different? Nag-aral ba dapat ako sa Manila? Hindi. Kasi I think everything happens for a reason. First off, I'm not shy and I'm not hiding, although I'm not shouting to the world naman, no? Because I have my own preferences also. I am bisexual. I'm very happy when Billy Hackinson proudly said in Miss Universe that she's bisexual. And that's really a form and figure of being a bisexual. When you say you're a bisexual, you're part of the LGBTQ++ community. And I'm thankful na na-coin na yung word ngayon. Nung unang panahon kasi, nung panahon ko, 2007, when I started to college, hindi. People from the provinces would just define gays and lesbians as gays and lesbians. Wala siyang dissection. It doesn't have... Sorry, I'm not a medical guy, but for me, I just term it dissection. Wala siyang queer, Categories. Wala siyang categories, yeah. Wala siyang subcategories, yan. And the problem is that in the province, if they see something different in you, kunyari, lalaki ka, nakita ka na medyo malamya, or babae ka medyo boyish, papaaminin ka. And the worst is, i-out ka pa nila, which is the wrong thing to do. The wrong thing to do. And you cannot tell people because no one's defending you at that time because hindi pa nga ganun ka-accepting and forgiving in society. What's the most na hindi ko makakalimutan? Dude, I'm a host. I still am a host. Hindi ko talaga makakalimutan yun na invite ako to host pageants. Siyempre kapag may mga pageants, ang daming mga dyan, ang daming mga taong nanonood. Ang daming taong nanonood. And ang daming gays, ang daming ding lesbians na nanonood. Ngayon, the thing is, kapag nandun ka sa stage, you are a host, you're very vulnerable. Why? Because you're limited to do what you have to do. Stick on the script. And then these people, i-out ka, nasa stage ka. Habang nagsasalita ka, doon ako naiinis kapag nag-mention ako ng sponsors na we would like to thank our sponsors for today. Eh di ba minsan parang tongue twister yun kasi sobrang dami nung nasa linya. Biglang on the side may sisigaw, bakla. Parang, my God, what are you gonna do? Pero doon kasi na, oo, di ba? Kung hindi ka magaling, madidistract ka. Pero kasi you really have to have a strong mind, a good mental fortitude for you to be able to do what you have to do. You have to be professional. Kasi kapag bigla kang napikon sa stage, wala ka. I mean, everyone's looking at you. Is everyone looking at them? Have they even noticed them? Is there a spotlight? Wala rin naman, di ba? So yun yung hindi ko talaga makakalimutan. It didn't happen only once. It happened a lot of times. And you know what? For people like us, hindi na ako magpapaka-impokrito. We've been in the closet for so long. High school or even younger, or we could have even been on the confused stage, tapos bigla mong i-out ng ganun, masisira yung buhay ng tao, dadalhin niya yung pagtanda niya. And the thing kasi is that yung inaakala mong mga tao na magde-defend sa'yo because you guys are the same, you are in the same bracket of sexuality, i-defend ka, no. Sila yung maglalaglag sa'yo. Surprised ako Kasi during my younger years, mas malalapit ako sa mga tatay at sa mga nanay. And never ako nagkaroon ng moment, ng awkward moment na tinanong nila ako na, hey, are you gay? Walang ganun. Yung mga straight na girls and boys, wala lang. Iba yung topic nila at the time eh. I mean, hindi sila yung nag-out. Ang mag-out sa'yo yung kapwa mo pa mismo. It's kind of different when I went to Manila. Nung nandito na ako ngayon sa Manila, after college, mas accepting ang society. I mean,
well, I've been to big companies. I've been to SM, I've been to Globe. I have to mention those na. Now, most of the bosses there are gays and lesbians and are members of the society. And hindi ka makakaramdam talaga sa mga tao na katulad ng sinasabi sa probinsya na kunyari, bakla or tomboy ka, salot ka. Hindi ganun. Hindi ganun yung feeling. They would lift you up and sila pa yung magde-defend sa'yo. Totally different. I was thinking maybe during my time in college, hindi pa nga kasi nako-coin yung subcategory. Ano lang siya, G and L lang siya. LG pa lang siya. LG. Oo. Wala pa Tsaka, yung sa probinsya kasi pag sinabing bakla or mahinhin ka, ang concept ng mga tao sa probinsya ay yung parlorista na bakla. Alam mo yun, yung nagbi-makeup, pero kapag straight acting ka, lalaki ka tingnan, masculine ka na gay. Ayan si V. Hindi pa nag-out yan. Hindi pa yan, ha? Hindi pa obvious Actually, yan. hindi ako masyado makarelate sa inyo kanina pa kasi ako lang ang straight sa atin dito. Kaya gano'n. Straight ka nga. Totoo lang. True. Tsaka may bibigay akong tip sa'yo, James. Yung sinabi mo na sigawan ka ng bakla-bakla pag nag-host. Ako kasi nag-host din naman ako ng ganyan. Naka-experience din ako ng mga ganyan. Pag sinisigawan ako ng bakla-bakla ganyan, ay, pinapatulan ko. Ang sinasabi ko, I know, wag mo ko i-remind. Alam ko sa sarili ko yon. Wag kang paulit-ulit. Ganon sinasabi ko. Para kasi I wish I could have said that. Yeah. Wag mo ko i-remind. Alam ko sa sarili ko yon. Ganon. Hindi mo kailangan isigaw dito. Yeah. Oo nga naman. Agree ako kay V. Talaga naman. Oo. Diba? Totoo yan, no? Alam mo, totoo yan na minsan you're be caught unaware na bigla na lang nakatayo ka tapos bigla sabihin, bakla. So James, paano mo hinawakan ng sarili mo? Doon yung mga panahon na yun na na-embarrassed ka, you felt so low, yung siguro yung self-esteem mo bumababa at that time, no? Yung caught unaware ka, nandoon ka sa napahiya ka talaga. It's an experience of shame. At the time, I had a girlfriend, to be honest. Wow. And what made it even worse is that people would look at you as if meron kang sakit or you are a liar because meron kang girlfriend, you have attractions with guys, or yung kilos mo would not really correlate to how your status is, di ba? And kasi may mga phases kasi yan eh. What I've been telling people is that may mga levels yan. Hindi kayo dapat nag-out ng tao kasi hindi nyo alam kung nasang level na siya. Mali mo level 1 pa lang pala yan ng pagiging member ng LGBTQ++, tapos gusto mo mag-out na agad. Dude, may levels yan. Ako naman how I was able. At saka walang karapatan yung ibang tao para sila ang mag-out sa'yo. I mean, sino ba ang nagmamayari ng sarili na ito? Hindi naman sila. Okay, so go ahead, James. Exactly. Yeah, well, what I was about to say is that paano ko in-overcome yung ganun scenarios before, I just kept mum. You know, the best power that silence can mean a lot. You know, the more na hindi mo sila pinapatulan, the more na pinipikon mo sila. Totoo yun. Kaya nga lang, the downside of that is that you can only absorb so much. You are not a sponge. The moment na punong-puno ka na, sasabog ka anytime. Hindi naman ako umabot sa ganung part. Ang challenge lang sa akin at the time kasi is, lahat ng mga barkada ko straight. Paano ko sabihin to sa inyo na hindi niyo ako i-judge? Can I tell it to my parents at the time? Hindi. Do I tell it to my parents even now? Hindi rin. May family member ba ako na pwede kong pagkwentuhan? Hindi rin. So kinimkim ko yun. Did your straight friends discover? Yes, eventually. Eventually they did. Call me cheesy, pero I always pray. I really do. Parang binubulong ko lang kay God lahat ng mga questions in my head, lahat ng mga heartaches. Then nung dumating na yung God really knows how to make things work for you. Things out. Yes. Actually, ako super curious lang ako talaga kasi when I was hindi naman sa
Pero, Curious ka ba? pag- Oh my God. Uy, pero hindi ako bi-curious, Hindi ako pwedeng bi-curious. Iba yun. Ay, hindi rin ako Okay. nag-ano, Hindi, pero, alam mo, Mag-out ka na ba, BJV, Nate? BJV. Actually, nung 4 years old ako, talagang, ganun yung experience ko. Pero ngayon, nagtataka ako, meron palang ganun, na bi talaga sila, na they could go with the girl, we could go with the guy, ganyan. So, I have this experience with my friend. Friend Girl? ko. Guy siya, pero di ko nga alam ang ano ka ata ngayon sa buhay pag dumikit sa akin, na-out lahat sila. Ganun. So, when I meet them, super straight sila, super men na men. Tapos yun, pag sumama sa akin, bigla lang, twink, nag-out na-out na tuloy dahil sa akin. Ayun. So, yun, pero nasa shock ako doon until now, at my age na yung bi, kunyari bi, di ba sabihin, bi daw. Tapos, bi, as in, hindi ko talaga ma-define kung ano yung bi. Kasi for us, for yung sa age ko, ka-level ng age ko, is pag sinabi mong bi kasi, talagang they swing from girl to Yes. guy, from guy to girl, di ba? At ngayon, ang mga Gen X na tayo, di ba? Gen X na ba? O Gen Z? Gen Z. Gen Z. So, kanina nga Z, pinag-uusapan natin yes. na wala nang definition ng love at wala na rin. Fluid. Fluid na. Yung, nagpo-fluid na sila. I mean, makatabi mo lang sila at bigla silang, naiinit or whatever, they would go for you na. Parang gano'n, parang, hello, di ba? Well, we have to accept kasi that the world is evolving. Yes, I'm yes, sorry. yeah. I agree. Yeah, the world is evolving, and katulad nga sabi ko, iba noon. Noon hindi pa nako-coin yung LGBTQ+++. Dalawa pa lang yung category. Ngayon it's different na. You know what nakakatawa? Kasi pagsampa ko ng pagkatapos ko ng college, nag-work na ako dito sa Manila. Sabi ko nga ibang-iba experience dito. Nakakatawa yung dati kong boss. Babae siya. At ang dami niyang mga crazy. Kasi ako, before, and even up to now, ako yung type ng tao na gusto ko kapalagayang loob ko yung boss ko. Kasi at the end of the day, kaming dalawa magkasaluhan. So yan, nag-heart to heart to kami one time. Tapos, nagtatanong siya ng mga bagay na about it. Na, paano yun? Sobrang curious kasi siya about the sex part, about the preference part, the choices, paano sa family, ganito, ganyan. And nagugulat siya kasi, may ganun pala. May ganun pala. At nagulat din ako sa reaction niya kasi I would expect the same treatment dun sa mga sa province, iba. So, little by little, na-realize ko na, the society is evolving. Nagiging mas accepting na siya. Yun. Yeah. Hanggang sa eventually, okay na. It is just that, pag tinatanong nila ako parate, if gusto kong, if nasabi ko na ba siya sa parents ko or what, may mga bagay kasi na hindi napapag-usapan. Or may mga bagay na kailangan munang maghintay. Because I've always been telling people, even if tanggap ako ng parents ko, tanggap din ba ako ng mga relatives? Tanggap din ba ako ng mga kapitbahay and so on? So, making that decision to out someone is a very sensitive thing. Because hindi mo lang dinedestroy yung pagkatao ng isang tao if it happened at the wrong time. Sinisira mo rin yung relationship niya with other people very close to him. Sabi ko nga, ito yung isang desisyon na kapag ginawa mo sa maling panahon, hindi mo tinime ng maayos, pwedeng maka-apekto hanggang pagtanda mo. Tama. Yeah. May tanong ka ba, V? Sige, ikaw muna. May tanong ako kay James. Oo. Pero wag niyong masamain ng mga viewers yung tanong ko, ha. Dahil ito usong-uso talaga to sa tanungan, lalo sa LGBT, yung are you top or bottom? Pero wait lang, huwag kayo masyadong judgmental. Minsan kasi na-misinterpret natin. No. Minsan na-interpret kasi natin yung are you top or bottom na yan. Kasi hindi lang naman yan into sex. Ibig sabihin kasi niyan, lalo na sa bisexual relationship, minsan kasi nagkakalituhan kung sino ba yung mag-on top sa relationship as guy or girl. Yung mga ganon. Kaya ako lang in-open up yung ganon. Kasi maraming nami-misinterpret sa ganyan na are you top or bottom? Akala nila sex agad.
Hindi yung Oo. ganon. Kasi may ganon yun. Ang tawag naman nila dun sa sa Nagdadala. Tagalog. Oo, may sino yung girl, sino yung guy dun sa relationship. I don't know, may mga ganon. Kaya wag niyong may sumaya yung top or bottom. Tinanong ko lang yun. Yeah. James, in case napunta ka sa relationship na ganon, paano ka mag-handle ng relationship? Are you on top or bottom? May bottom. I'm not sure if it's gonna fall into that category. But, ako kasi yung tipo ng taong I can't say I hate public display of affection, but hindi kasi ako ganun ka... I mean, if we're on a relationship, kunyari tayong dalawa, V, hindi ako para maging para Si maging V daw ang sobrang lambing or sweet sa'yo in public. Hindi ako for me kasi, a relationship is always private. The thing is, kapag ready na yung partner mo, ready ka, then go for it. Let the world know. Pero kung pareho kayong hindi ready, hindi. Kasi ako, I had a most of my relationships kasi hindi ko in-expose, not because I'm hiding something, but because the other end is not that ready. Case in point, my exes kasi were foreigners. I mean, ibang lahi. Ibang lahi. And sa culture nila iba. Sa culture nila iba, hindi siya katulad ng Filipino culture. Yon. They are a lot more conservative than us. So, katulad ng sinabi ko kanina, what could have happened if na-out natin siya sa maling pagkakataon? It could have destroyed the relationship in their nuclear family or even the extended ones. Yes. Yun. Ikaw ba, James, sa relationship, ikaw yung nagde-decide, ikaw ba yung minsan, may mga ganun kasi, diba? Ikaw yung nagde-decide, ikaw yung yung ganun. Somehow it's a good exchange between being the dominant one and being I can't really say submissive kasi ako, to be honest, hindi kami mga relationships ko, hindi kami more into I would say it bluntly na kasi it's what people would want to hear naman talaga. Hindi kami ma-sex, to be honest. Ay, ano yun? Actually, sa generation niya, Meron. Na ano ko yan? Actually, meron. Pero napansin ko lang most of my relationships, tumatagal kasi naman talaga, mga 3 taon, 3.5, 4 years. Pero kasi yung the sexual part, parang mga 1 week, 2 weeks lang. Then pagka tumagal na, it's more on the companionship. I tried asking straight friends. This goes for girls and boys din. I've tried asking friends, even the married ones. The married ones would always say na, alam mo, yung totoong sparks na tinatawag, mararamdaman mo lang yun sa day 1, 2, 3, 4, 5. Pero pag kinasal na kayo, first year, pala-away. Pero second year, magkasundo na kayo. Pero yung love na tinatawag, napapalitan siya ng companionship, compassionism. Which is true, kahit hindi kayo kasal, kahit guy to guy, kahit girl to guy, same lang. The only difference was paper. Oo. Well, ako naman, meron akong question. May question lang ako sa iyo. Yung yung pag-come out mo ba? Di ba sinabi mo come out? Ngayon nga, di ba? Sinabi mo come out. Yung pag-come out mo ba, meron ka bang naging, babalik tayo sa Google, meron ka bang naging na-encounter na kahit mahirap sa loob or whatever, ganyan. How did you gain your self-respect? Yung, syempre, di ba sinabi mo sa family, nagbubuhat rin yun sa mga loved ones mo. Once you come out, yung loved ones mo yung medyo, di ba, may pressure. So, ano ba yung... Ako kasi, katulad ka na sabi ko, hindi naman siya nadidiscuss sa pamilya at hindi siya na-formalize still. Pero, dude, I would be so hypocrite to say if hanggang ngayon hindi pa alam ng parents ko. Alam nila yan. Hindi lang nila nababangkit. Pero the thing kasi is that, nakakatuwa kasi because my father, hindi niya gusto na parang ma-affiliate o ma-associate ka to a gay person or a lesbian person. I used to have instances before like classmate ko, ganito kasabay ko pag-uwi, lesbians. Parang, bakit ganun lagi mo sinasamahan? Pero ngayon, hindi. I have a lot of gay friends na eventually naging business partners pa nga nila. Nare-realize din kasi nila na tao rin to. Mabuting tao tong mga to. You know, hindi porket nagdadamit pang babae ka, hindi porket sobrang lambot mo or sobrang butch mo or what so it labels your entire personality. No. At the end of the day, tao din to, nag-iisip to, gumagawa rin to ng mabuti sa kapwa. So long as ganun. Kasi I was born in a very conservative Catholic family. Wow. Siguro yung mga lola ko and
tito, tita, hindi pa ganun yung thinking. Pero kasi, nakakatuwa lang din that my parents are entrepreneurs, just like me. Wala kang choice. Malay mo, may supplier ka na siya yung nagbibigay ng pinakamurang supply, but he's gay, she's lesbian. Wala kang choice but to make friends with them. And don't really judge a person by its cover. Based on his sexual or her sexual preferences. All right, Exactly. James, ano ang masasabi mo, Bill, as a word of wisdom para sa ating mga Gen Z ngayon, yung mga younger generation natin sa LGBTQIA+, based on your experiences and learnings? Sa coming out Ito, pinag-isipan ko to ng matagal. Ano ba yung pwede kong i-share sa community na isang wording na it would really be beneficial for all? Baliktad ang mundo. Yun yung masasabi ko, baliktad ang mundo. Always remember it. Well, just to share with you my experience, alam niyo yung mga kinakwento kong mga sumisigaw ng bakla pag nag-host ako sa stage? Event, year on year, nanlaga sila. What do I mean? Hindi sila nakapagpatuloy ng college year on year. Look at where I am now, look at where they are. I'm not looking down on them, but what I'm basically saying is, darating ang panahon, kailangan mo rin ako. Darating ang panahon, kailangan natin ng isa't isa. Na-prove ko yan, nung third year na ako, we had this subject called creative dramatics. Com arts ako. Ilan lang ang lalaki nagtitig ng com arts. Ilan ang percentage ng straight na lalaki? Okay. So, in a nutshell, 5 lang kaming lalaki. Yung role ng bida doon, lalaki siya na nag-work siya sa isang shoe factory na na-inlove sa babae. Kailangan ng kissing scene. Ilang kaming lalaki? 5 kami. Isang taken, 2 hindi, pero hindi naman marunong masyado umarte. Ako tapos isa pa ulit guy. So ang ending, wala tuloy choice. Sinong gaganap dito? Pag hindi ako gumanap nun, pare-pareho kaming walang finals. So yun yung ibig kong sabihin. Baliktad yung mundo. Darating yung time na ikaw naman yung nasa ibabaw, but you always have to remember whatever you do to others will always backfire to you. So kung nagmaldita ka during your term, or nagmaldito ka during your term, expect mo babawian ka din. So just in other words, golden rule. The golden rule. Don't do unto others what you don't want others to do unto you. Yeah. Thank you so much, James. Thank you so much for ayan. sharing your experiences with us at sa ating mga ka-Rainbow. Babalik tayo mamaya before we end the show. Yes. Okay, thank you so much. Ayaw At kayo babalik tayo sa ating isang segment mamaya at pagpatuloy natin ang ating diskusyon on self-acceptance and self-love after a few reminders. Ikaw. Magbabalik ang Rainbow Society. Rainbow Society. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide. Reaching out to Filipinos worldwide. The now of digital entertainment with studios in Manila, Hong Kong, and Los Angeles, California. This is V81 Radio Worldwide. V81 Radio, V81 Radio. Dahil mahal namin kayo. V81 Radio, V81 Radio. Para sa inyo ito, V81 Radio. Ang programang magbibigay ng estadong lakas sa mga kababaihan. Ang programang kakampi mo, makikinig, magbibigay tulong at gabay sa inyong mga suliranin as migrant Filipinas. Empowered Women Global. Kasama si Kate Constantino. Tuwing linggo, 6 p.m. Philippine Time. Empowered Women Global. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide. Connected ka na ba para laging updated sa mga bagong shows, promos, trending news, viral videos, events, o patok na OPM hits? Just follow us on Facebook. Simple lang. I-type lang ang letter V81 Radio. O, di ba madali lang? Kaya i-like at i-follow na.
Walang kasing saya ang Paskong Pinoy. Dumaan man ang problema at pandemya, kayang-kayang lampasan basta't nagdadamayan at nagmamahalan. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko dito sa V81 Radio Worldwide. Ito ang paborito ng bawat Pilipino. Basta all hits, all Pinoy, panalo. Merong kwentong iyakan at tawanan. Kahit nasaan ka man, ito'y mapapakinggan. Balikan na natin ang Rainbow Society. Rainbow Society. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide. Ayan, nagbalik na tayo sa ating Yes. Rainbow Society, sa ating segment. Anong say mo, welcome back, Coach? Correct. Ang sabi ni Coach. Ang say mo, Coach pala. Oy, teka muna. Shoutout muna tayo. Oo, kasi parang may, Hello to Roger, parang may Liao. nagwa-wild dito sa ating live stream. Hello, Mother Superior. Zardo, Austria. Nakikita ko yung mga comments. Madami yung comment. Hello, nako. Hello Ayan, po. oh my God, yung Catholic lang daw. Ayan. Saka si... O, di of ba? course, Nagre-react ang ayan, ating o, diba? Mother Superior. Okay. Hmm. Saka si Flor Santos, sarap daw manood. Ayan, ako Flor, tutok lang dito. Nako, friend ko Si yan. Martoni. Hello. Ayan, si Martoni, Cebuano, and Bea. Saka si Rogie Reyes. Hello, Rogie. Hi, Rogie. Saka sa Hi, mga Sardo. sa mga ka-rainbow. Ayan, si Harley Caldron. Hello po, mga idol. Ayan. So, ay, mga ano natin, ka-rainbow, saka yung mga andyan, sa mga LGBTQI Philippines plus Philippines. Hello sa mga QIA plus. QIA plus. Ayan. Ayan, So, so mga move on na ka-rainbow, tayo. itong ating next segment, anong say mo, Coach? This portion addresses the concerns, raised by Ready Ka Na Ba segment. Ano? So, we were discussing, previously, we were discussing about self-acceptance and self-love. Ngayon, tatanong natin sa ating guest, counselor, kung ano naman, bilang family members ng mga LGBT, ano ang pwede nating gawin? Ano ang pwedeng i-encourage natin sa ating mga family members para naman masupport yung journey ng ating mga LGBT members of the family. So Nathan, Correct. introduce na natin ang ating guest. Ayan. So, actually, she is, nako, teka lang. Ano? Wala na naman ako. Nahilo na naman ako. Ayan. So, she's an entrepreneur, and then she's an energy healer, and a pastoral counselor. Christina is a president of the Axe and Achi and Aya Inc., which offers college entrance review programs and tutorials and educational enrichment. And a mom of two. Ayan. So, mommy siya. Ayan. So, it's just a professional diploma family ministry from Loyola School of Theology, from Ateneo yon, di ba? For under Ruben, Father Ruben M. Tanseco, ASJ, and the Center for Family Ministries, ayan, CEFAM, at Ateneo de Manila University campus. And she also taught biology and environmental science at University of Asia and the Pacific and the La Salle University, Manila. Ayan, dami ko, diba? So, My talagang God. coach siya. Ayan. So, she is very, she has a deep empathy through her work as an on-call volunteer counselor. So, counselor siya talaga. And a Reiki level 3 practitioner and a Seraphim Blueprint practitioner. Ayan, alam mo ba yung Seraphim, Jayvhee, V? Ayan, mga angel card, mga ganyan. So through this program, she hopes to learn on how to hold
yourself as well as learn new techniques in clearing space for others. Ayan. Let's all welcome our friend Christina Liao Pangilinan. Ayan. Did I Pangilinan. say real? Pangilinan, yes. Christina! Hello! Hi, Miss Tina! Good evening. Ayan. Hi. Ako, good Hi, evening. Tina. Welcome to Rainbow Society. Welcome to Rainbow Society. Dee. Na ano Hi, ka ba? Jay. Correct. Finally, nakasama ka na rin namin dito sa aming Oo show. nga, sa aming show, correct. Yes. Ayan. Hi, Christina. Thank you for inviting me and having me here. Hello, Dee. I like your lipstick. Hello Okay na. po. Thank you po. Ayan. Naku, tama ba, Liao? Liao, sinabi ko Liao ba? Liao, Tama yeah. naman, sorry. Liao, yun, Liao. Sorry, ayan. So yun, Jayvee, si Christina will be joining us for the coach portion. Ayan. Yeah, so kanina Miss Tina, pinag-uusapan namin yung self-acceptance and self-love, ano? At narinig natin sa ating guest na si James, kung ano yung napagdaanan niya, yung mga pagkukutya, yung mga teasing, yung shame doon sa kanyang karanasan, no? From Yeah. as a student, then being a professional as well. Ngayon naman, pag-uusapan natin, Miss Tina, bilang family members of an LGBT person, ano kaya ang pwedeng gawin ng isang family in order to support the journey of an LGBT member of the family? So first and foremost, like for me, we need to really have that self-love in order to have that self-acceptance. So journeying of understanding the self inward. So when you are complete by yourself, that's the time you can start loving others. Okay? So yun sa movie ni Jerry Maguire, You Complete Me, that's a no. So, yeah. Hindi pa na totoo teka yun. muna. Di ba, pero usong-uso yan, V and Nathan D, na parang, Yes. of course, no, when it comes to finding a relationship, talagang ang normal tendency ng isang tao, maski straight or LGBT man, ay yun talagang naghahanap ng ikaw ko kumpleto ng buhay ko. Parang my better half. Yun na nga, di ba yung sinasabi, yung you complete me. Or without you, I am nothing. Mga ganyan. So, ano pala, kung yun ang normal na perspective ng society, ano pala ang dapat gawin kung hindi ganyan? Yeah. So I'll be having a short discussion. So I'll be sharing my screen if I may. Okay. Thank you. Take it away. Sa ating technical, ang ating All right. PowerPoint. Yeah. So if you can see. Ayan. All right. Oo. O ano ba itong self-love na ito? So for you, Jay, Nathan, and V, can you just give me a short for you, what is love? What is love? Love. Nako, mahirap pala. Mahirap. Oo. Pwede mag-pass. Yeah. Ako yung self-love or love or self-love, yung nga, no? Ang hirap na pala i-define, no? Tanggap ko, ang love for me, I would define love as accepting who I am without any condition. Without judging. Yes. Yeah. How about Nathan? Ang love is actually, it's a way na actually, it's not a feeling, it's not an emotion, it's an action, actually. So, action siya. It's a verb ang tawag, di ba, love. So, you show love, you receive love and show love. And then, it's a bonding between two persons. Or, kasi, actually, hindi mo naman ma-experience ang love, not unless you love talaga, di ba? And this person love you back. Or, for, sabi nga nila, self-love. For yourself also. If you love yourself, di ba? So, you would experience self-love. All right. Thank you, Nathan. How about V? What Oh is my God, love? Contestant number 3. 3. What is love? Ako para sa akin, nabanggit kasi ni Nathan na it's not emotion. Ako para sa akin naman, it's
emotional attachment. Love for me is emotional attachment. Kasi para sa sarili ko at para sa taong mamahalin ko kung sino man siya o kung hindi man siya tao, bagay, hayop, kung ano man siya. Basta na-attach ako doon, that's love for me. Parang ganon. Alright. I don't know, Thank ma'am. you. Alright, sige. So here's a definition from M. Scott Peck, no? He's a very famous psychologist. So here we go. Love is the will to extend oneself for the purpose of nurturing one's own or another's spiritual growth. Love is as love does. Love is an act of will, as Nathan mentioned, namely both an intention and an action. Will also implies choice. Okay, so it's a choice. We do not have to love, we choose to love. So it's definitely a choice. All right? Yeah. So next slide, please. Wow, nice. That's Diba beautiful. ang lalim? So here, this is the big question for all the viewers out here, no? How do you find someone who will love you if you don't even know who you are? So, So prerequisite pala, ibig sabihin, Miss Tina, prerequisite yung ma-discover ko muna, malaman ko muna kung sino ako before I can find yes, love. definitely. Yes, because the Jerry Maguire na you complete me, it's a no-no. It's a taboo in the real world of loving someone. Kasi dapat buo tayo bago tayo magmahal. Kasi kung hahanapin natin yung kalahati sa kanya, paano pagkapagod na rin siya? So, hindi rin niya mabibigay yung kalahati na yon, di ba? Pero kung ikaw, buong-buo ka, kilala mo yung sarili mo, ano ka, yung awareness mo, ano ang kahinaan mo at kalakasan mo. So, it's gonna be a holistic knowing of yourself. All right? Oh, that's very interesting, huh? Yes. An eye-opener for me. Yeah, so for the next slide would be the self-love. So it's always believe in ourselves, di ba? So parang ang mantra ko lagi dyan is when you face the mirror, you feel down, na heartbreak ka, binasted ka, iniwanan ka. Yan ang lagi ko topic sa counseling, no? Anong kulang sa akin? Bakit niya ako iniwan? Mga ganyan. So, ito yung lagi kong mantra na I teach. Mantras are phrases or words that you para siyang lagi mo siyang i-mention sa sarili mo. So one tip that I can give is the mantra I am enough. Can you follow me, guys? I am enough. I am enough. So you face the mirror and then you look into your face talaga kasi you need to appreciate yourself. So you always tell yourself I am enough. I am enough. I am enough. I am enough. So usually pag kami kina-counseling ako, doon sila talaga tumutulo na lang ang luha kasi nga hindi nila ever na feel na they are enough. Lagi silang naghahanap ng partner para mag-fill up nun. But little did they know, nandyan ka na lahat ng kailangan mo nandyan na sa loob mo All you have to do is really draw out unti-unti, but usually ang nakikita ko lagi is the self-forgiveness. Napakahirap gawin. That's the most difficult part, the forgiveness of the self. So that's the in yourself. Okay? Wow. Okay. So self-love in definition is the perfect balance between mind, body, and soul. Okay? Yes. So encompassing, kapag meron kang tatlo na yan, magiging heart mo siya. Diba? So number one, accept your emotions. So meaning, there are different type of emotions. May positive, may negative. So hate, pain, anger. The counterpart would be happiness, di ba? Pagka kilig na kilig ka, haling na haling ka na, so hindi ka na nakakaisip. Pero at first is to accept your emotions, be it positive or negative. You need to accept it. Kailangan mo siyang i-flow. Parang dumadalo yan. Kasi but the natural tendency, the natural tendency is to drown ourselves with a lot of things or to distract ourselves, with many things, to deny or not to entertain our emotions. Correct. That's right.
That's very right, Jay. So, most of the people would be in denial. Hindi mahal niya ako. Eh, kahit nandyan na lahat ng signs na hindi ka na nga niya mahal. Parang, ano ba? Pero syempre, may tao nagmamahal. So, talagang ang ano natin, mahal pa niya ako kasi nag-promise siya. So, we fall into the trap of fallen expectations. Okay? Parang nandun yung cycle na yon. So second item for the self-love would be practice meditation. Meditation is something that is not really the yogi. It's more of practice of how you find yourself at peace. It can be movements, it can be arts and crafts, it can be merely just having your coffee quietly and writing on your journal. Or daydreaming, pwede rin. So it maraming different types of you practice Or meditation. just listening to soothing music. Yeah. Or tumulala ka sa beach, di ba? Bora-bora ka, rampa-rampa ka doon. It depends on the person, what works for you. Kasi lahat tayo naman, we're free to explore. Okay? Right. First would be forgive yourself. Ito ang pinaka, ko talaga. Forgiveness is something very difficult to give, right? Pero what I teach myself when I forgave myself fully, that's the freedom of you going or moving forward na. Forgiving the self or others, what you do, for me, you decide here. And this one will follow. Kasi if you never decide that one day I'm gonna forgive, hindi na yan ever mangyayari. And then you are filled with resentment. Sobrang lungkot mo, sobrang depressed ka, ayun lang pala, kailangan mo lang maisip na, okay, sige, one day, maybe, I'm gonna forgive. But you need to have that decision to forgive. Forgiveness of self is loving the self as well. Okay? So, pag love mo yung sarili mo, bakit mo paparusahan, di ba? So, learn to forgive the self. So, these are So, fourth would be listen to your needs. So, what are the needs, no? So, mind, body, and soul. So, it should be balanced. So, mind would be anxiety natin, depression natin. Everybody undergoes depression, by the way. Even me, myself, I have my own cycle. So, it just gets better each time. Hindi siya nawawala, but it gets easier each cycle. So, para lang siyang wheel of fortune, bababa, aakyat. So, kapag sabi natin, kapag pag in love tayo, nandun tayo sa peak, di ba? Sa rurok tayo. So, sandali lang yun. Tapos, pagka nagkagulo-gulo na, bababa. Nandito ka sa pinakailalim pagka lugmok ka na. Right? So, after that, you fight back, and then you stand up again, and then slowly, aakyat ka. So, it's a cycle. So, it depends on you on how you will handle your own depression cycle. And it's manageable, honestly. Pwede siyang matutunan talaga. Okay? And then, fifth would be empathy. So, as you all know, I discovered this lang just a few years ago, a decade ago, that I'm an empath. So, these are people na nakaka-absorb ng emotions, directly or indirectly. So, ako kasi, mabilis akong, parang kunyari, nakatabi lang kita, tapos sasabihin mo sa akin, break na kami, tapos iiyak na yung katabi ko. Even to strangers, laging sabi ng husband ko, iba talagang energy mo. Sabi ko nga, I used to tell myself, gift ba to o parusa? Kasi nga, lagi yan, pagka problema, people come to me. But at times, when my friends are okay na, parang hindi ka nila pinansin. Yung nga sabi ng partner ko, ng husband ko, maybe they see the light in you, that's why they go to you. So, yun, as the years go by, lagi lang akong empathize. Parang na-feel mo kasi, ang empathy kasi iba sa sympathy. Okay? Sympathy, nakikisimpatya ka. Pero yung empathy, you put yourself, yung nararamdaman niya ay nararamdaman mo. So, easier for them to tell me their problems because they felt that I fully understand what they are going through. And one of the things that I learned, is to really just listen. So, pag meron kang friend na umiiyak-iyak dyan, all you have to do is to listen. Hindi nila kailangan ng solusyon. Okay? All you have to do is to be there and just listen. Yeah.
Wow, galing. Okay? So, there. So we're the topic of self-love and self-acceptance. So, paano mapapakita na at mararamdaman na kilala ko yung sarili ko? So, you need to know how to love the self. Okay? So, based on the author Gary Chapman, I have here the 5 love languages. Okay? So, I'll be focusing here for the self, but my bonus later is with the partner. Are you okay with that? It's okay. Yeah. Yes. So, parang tayo, holistic, kompleto, Ricardo, bago tayo matulog. So, for the 5 self-love, as you can see, these are the five types. So, I have here the acts of service. So, you do self-love. Paano ka magla-love sa self? So, you do self-care activities. So, saan ka masaya, gagawin mo. Hindi yung ako, nag-zumba muna ako bago ako humarap sa inyo. Self-care. I have 2 kids. I'm a full-time working mom, full-time at home, no yaya. So, kailangan talaga na meron akong self-love. So, you clean and organize, you have self-care, you do your schedule, appointments, delegate, work on to-do list. Okay? So, that's the acts of service to the self. Second would be give self-love. So, this is the quality time naman. So, invest in yourself. Like ngayon, happy ako. This is my short day off or parang hour off from my kids so that I can be with myself also. Okay? So, spending quality time for the self. Okay? I like that. Yeah, give self-love is the gift pala. Sorry, gift for the blue table. And then the third, the green, is the feel self-love. This is the physical touch. So I do my yoga, I do my shower. Syempre, actually in the morning when you wake up, you don't need a partner to hug you. Okay, ganito ang self-love. You put your arms like that and then hahaplusin mo ang sarili mo. Okay? So this is the self-hug. So especially in this pandemic time, sabi ko nga sa mga nakakausap ko, no, self-hug. Yeah. You need 4 hugs for survival in a day. 4 for survival. Hugs. Yeah. You need 8 hugs for maintenance. And then 8 and up, fly ka na niyan, super feeling mo love. Meron kang love. So, yan, self-massage. Meron pa nga dito, self-pleasure. I don't know. Ano ba yung self-pleasure? And then, last would be the exercise. Okay? So, the fourth love language is the think self-love. So, this is the words of affirmation. Like the mantra think, I am enough. I love myself. I'm gonna teach you a tool of wellness that I learned kaninang morning, no? So you put your hands like this. There's a point here. There's called the emotional freedom tapping. So so even though I have this problem, I fully accept and love myself. I fully accept and love myself. So paulit-ulit mo yung gagawin hanggang sa mas-soothe na yung iyong pakiramdam. Okay? Then, daily affirmation. So, you tell yourself, ang ganda ko. Kaya nga sabi ko sa asawa ko, am I pretty today? Hindi siya kasi words of affirmation. Kaya yun yung issue ko hanggang today. Actually, katabi ko siya. Ang ganda-ganda ko. You can also do journaling and then self-love sticky notes, di ba? Para kasi you affirm yourself. You don't need your boyfriend or your girlfriend, asawa, para i-affirm ka. Ikaw is enough already. All right? And then the last one is quality time. Be present with the self-love. So you do your own meditation, kikay-kikay, eat dati, pre-pandemic, I used to eat alone in restaurants. Ganyan. So I spent a lot of time in a coffee shop, like 3 hours, tulala lang. Kasi kailangan mo as empath pala, I need more time to be alone, to recharge. Okay? This is important. Yeah, akala nyo lang super daldal ko, but when I'm alone, I'm really quiet because I need to quiet everything. Like the body, mind, and soul has to quiet down. Okay? And then here, you have to set your boundaries. So kung mahal mong sarili mo, hindi ka, yes ng yes. At times, magno-no ka rin, or what you do, teka lang ha, pag-iisipan ko. Kasi kapag ka super sacrifice ka, selfless ka, oo ka ng oo, kahit alam mo na kailangan mo ng humindot.
So these Mm. are these people, like me, I used to be a pleaser para lang makuha ko yung affirmation ng boyfriend. Yung ganon, o diba? Sorry nandyan yung aking, Mm. and then spend time with the self. So these are the 5 love languages. You can Google it para makita nyo 5 love languages from Chapman. So in Google, you have the short quizzes so that you will know. So it's about learning on who are you, who you really are. So kailangan mo talagang pag-aralan ang sarili. Okay? You have questions before I go to the next slide? Yeah, we go to the next slide. Alright. So there are 3 stages of love. Okay? Ito pak na pak to. Lagi to sa marital counseling to. So yung kilig-kilig-kilig part is the falling in love. So hindi ka makatulog, hindi ka makakain, gusto mo lagi siyang kasama. So this is the honeymoon stage na tinatawag. Okay? And then, pag tumagal na kayo, 2 years, 3 years, ayan na ang totoong ugali, lalabas na, and then you will, kung ano ang nilove mo sa kanya, yun ay magiging hate na Nawala hate mo sa na. kanya. Yan na yung totoo. Yeah. So, nawala na yung spark. So, ito na yung totoong stage. Okay? So, pupunta na tayo sa 3rd stage. So, pag na-fall out of love ka na, ano yung susunod? Deciding to love. So, mga mag-asawa, so ang wedding day, falling in love, first year is the honeymoon, second year honeymoon pa yan. Pagdating sa 3rd at meron ng anak at hindi na kayo makapagsama sa gabi dahil ang misis mo ay laging anak-anak-anak na lang. So, yun yung magiging source ng conflicts. So, falling out of love. And then the deciding to love part would be the choice to stay in the marriage or in your partner. Mahirap yung third. For the Mahirap talaga yung third. LGBTQ, it's the decision to stay. Decision to love, yeah. Decision to love. So, kahit na nakita mo na ang kanyang hindi mo talaga gusto, pero siya yun. Warts and all. Accept. Yes. So, kailangan mo siyang i-accept buong-buo. Walang lapis, walang kulang. So, walang kondisyones. Alright? So, there. So, itong aking bonus, how to speak your partner's love language. So, you can switch. Ganda niyan. So from so which love language, how to communicate, actions to take, and things to avoid. So kung kunyari ako, ang top 1 ko, bottom ng asawa ko, and ang kanyang top 1 ay bottom ko. So it has been really a chaos over the past 14 years of marriage and 4 years as boyfriend and girlfriend. So I think you can relate also, bakit hindi mo siya maintindihan yung partners nyo or yung mga kasama nyong with your loved ones. So these are the things that you need to be aware of. Words of affirmation ba siya? Kasi ako, sabi ko nga sa asawa ko, bulahin mo lang ako, sabi mo, ang ganda mo, things. Naku, busog na ako 1 month. Kaya lang, with the family of origin na meron pinanggaling ng husband ko, hindi sila words of affirmation. Yes. So act of service sila. Service na service. In Ayaw other ka naman words, sila servicean. In other words, hindi sila expressive in words. Expressive Yung in words. So sila ay, since Chinese family, acts of service, yung isa-serve ka niya, ganyan, ipagdadrive ka, pero ako, I don't feel love when acts of service. So I feel love, pag feel love letter ako, which is so opposite. Yes, opposite talaga. So this is interesting. Very interesting. So words of affirmation, you feel love when you have affirmation, mga love letter, ganyan. Physical touch is alam nyo na, pwedeng diretso doon sa action or merely having yung yayapusin or ka. maski touch, ganyan lang. Or akbay, ganyan. Yes. The non-verbal cues, no? So yun yung top 1 Holding niya. hands. Touch, patay tayo dyan. So naging conflict namin over the years. But as you go along, if you are hard work talaga ang lahat ng partnership. Hindi siya yung isang click biogesic, meron na, okay na. Okay? So receiving gifts, ito yung mabibilis yatang pasayahin. May regalo lang, okay na. May pasalubong lang, okay na. Pasalubong lang. Malaki, okay na. Okay. And then you have quality time, yung magkasama lang kayo, manood ng series, tapos then hold hands lang kayo. So yun, quality. Okay? And the acts of service part is doing something for the partner. So these are the 5. So yan yung how to communicate, actions to take, and things to avoid. So you can screenshot this so that you can have a guide. I screenshot. Okay?
Wow, So, this chart is really for me very interesting. Para siyang pointers. yeah, pointers. Yes, Sa isang pointers, correct. screenshot na to, you can print this and then yun, always remind yourself the self and then kung ano yung next na journey mo with a partner. Okay? And then, going to the last 3 slides of mine, I'll be leaving you these slides. Relationships are like birds. If you hold tightly, they die. Fly, If you hold loosely, they fly. fly. If you hold with care, they remain with you forever. Wow. Nice naman. Yes. And then for the self-love and self-acceptance, I have something for you. Self-love is all about self-acceptance. So, Ganda. alamin mo kung sino ka at ano ka, di ba? Ano ka, anong meron ka, ano yung nararamdaman mo, very important yon. Okay? And Yes. then, I'll be going to the last part of my talk would be self-love. Can you repeat, can we read this together, guys? Sige nga. Self- Self-love, Invest in invest yourself, in yourself, Self, meditate, meditate, read, read, eat, eat healthy eat food, food, drink drink more water. drink more water, Mag-drink na nga. move your move your body, body, spend time in nature, nature, rest, Rest up, and you you Then- are are worthy. remind yourself that you are worthy. yes. You are Galing, worthy. galing. Yes. There, that's the Wow, end. Miss Tina, Wow. this is really for me an eye-opener. On point talaga. Correct. Thank you On so point. much for sharing your expertise with us. Oo, galing-galing. Thank you, Yes. Christina. As in, super. Sa ating mga ka-rainbow na nanonood sa atin at tumutok ngayong gabi, sana yung mga pointers na yun ay nagbibigay sa inyo ng tips. Oo. Tips. At ang dami ko Aral. talaga natutunan, 'di ba? Kasi minsan lalo na doon sa doon sa pagbibigay mo ng kung ano ba talaga yung ang tawag niya 5 languages na kaya mong ibigay, 'di ba? So Five like love that. So languages. oo, importante kasi minsan may mga tulad nga ako rin na-experience ko kasi yan. Yung pala yung mga taong ginagawan ko ng ganun, hindi naman pala bet yung ganun, 'di ba? So nag-waste ka lang ng time. 'Di ba? Kailangan nyo Effort ka ng alamin. effort. Effort ka ng effort, wala lang sa'yo, tapos mani-disappoint ka pa. Parang Hugot na yan, gano'n. Okay, bago tayo bago tayo magtapos, pabalikin natin uli ang ating guest na si James. Ayan. James, Yes. are you James, still there? Hi. Ayan. Ayan si James. Oh, Oo. Hi, Marami ka ba James. natutunan, Welcome James? back. Hi. oh. Mm. Ayan. Ayan. So, maybe parting words para sa ating mga viewers, Miss Tina. Yes. Oh, Tina, saan ka ba namin Well, makikita? Parting words muna. Okay, Yeah. parting words. Okay, you cannot give what you don't have. So, love thyself first before, fill up your own cup before giving away. Giving away. Yeah. And Yes. where they can find you and avail of your services as a Oo, counselor? services at saan You ka can follow me on my IG and Facebook, The Full Blown Empath. So you Ayan, can reach me there, Full-Blown The Empath. Full Blown Empath. Oh, Okay, mga ka-rainbow, ha? I'll be ending my part would be the cards. So I do my Ay, ayan! Yay! May cards. Ayan. okay. So the card would be for tonight for the group. It's trust. Trust. Ayan. Trust. Oh, Yeah, I just love read that. that. It's very Yeah, safe. trust. Iba yung trust. Ay, yung brand mo? Okay, Oo, yung trust. brand. Ibang brand. Oh. Okay, when love is invited to take over, right actions arise at the right time. Allow me, dear divine, to wait patiently until the timing is right. Let me rest Wow. in the unknown until a clear path is shown. Yeah, thank you for having me. Beautiful, Thank beautiful. you. Thank you, Tina. Again, Thank you so much. No, full-blown empath. IG? Page and IG. Yes. Full-blown empath. The Baka full- empath with an H. Baka empath ang mga ka-rainbow. Ayan. Ayan. So, Yeah, and James? follow her. James, And parting James, words for our yes, viewers. parting Yeah. words. I would just simply, nasabi ko na lahat kanina eh. So I would just simply say na don't do unto others what you don't want others to unto you. Ayun.
And And also also, for people who meron wants ka to bang collaborate with plug? me, you can. Yes. Oh yes, definitely. Yeah, for people who wants to collaborate with me via voice sync or vlogging, you can follow me at Instagram. That's James Torres PH, and you can also follow me on Facebook at Torres James. Ayan. O Torres James. Zardo Austria, meron Ayan. ditong May- pwedeng pang voice over. Ayan. Ano Host. sabi ni Ayan. Zardo? Nanonood Austria? sa atin si Zardo Austria. Ayan, Ay, Edwin, Zardo. hello. Archie, Richie, hello. And Jessie Jack, hello. Ayan. Hi. Ayan, si Hi, Jessica. So, Richie. Edwin, oo, ayan. Si Platonic daw. Gawin ko na lang ang Nag-react manong. si Zardo. Ayan, sarap naman daw manood. Ayan, Okay. So my Oo, dear ka-Rainbow, maraming salamat sa pagtutok ninyo Naku. ngayong gabi. Thank you, James, Yes. for Thank you, Thank you. Christina. accepting our invitation, and also to you, Miss Yes. Tina. Thank you so much for gifting us Yes. with your Thank you for presence having tonight. me. Thank you. Thank you so much. So, mga ka-Rainbow, Mm-mm. ang pagmamahal at pagtanggap sa ating sarili ay tanda ng respeto natin sa ating pagkatao. Mahalaga ito dahil ang respeto sa sarili ay nakaka-boost ng ating self-esteem at self-worth. Kapag meron tayong sapat na respeto sa ating sarili, ay kakayanin natin humarap sa mga hamon ng buhay, lalo na sa mga taong gustong humila sa atin pababa. Kaya mahalaga na mahawakan natin ang ating sarili at madiskubre natin na kumonekta sa ating inner core na siyang nagpapalakas sa atin. The inner core is our sacred space from within, the source of our confidence and our connection with the divine. Maraming salamat mga ka-Rainbow sa pagtutok niyo ngayong gabi, at ito ang inyong lingkod, si Jayvhee at Si Nathan D. And this is B. Yeah. maraming salamat sa pagsama niyo sa amin ngayong gabi ng 2 oras. Magkita-kita tayong muli sa susunod na Biyernes. Yes. Thank you so much. Bye! Bye. Rainbow. See you next week, Fridays. Yes. Ito na ang inyong LGBT tribe na magbibigay ng saya, kaalaman at makulay na inspirasyon. Kasama si Jayvhee, Nathan D at V sa isang masayang kwentuhan, makulay na tsikahan at kung anong patok sa social media. Rainbow Society Season 2 sa bago nitong time slot tuwing Biyernes 9 p.m. Philippine Time. Rainbow Society Season 2. Dito lang yan sa V81 Radio Worldwide. Walang kasing saya ang Paskong Pinoy. Dumaan man ang problema at pandemya, kayang-kayang lampasan basta't nagdadamayan at nagmamahalan. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko dito sa V81 Radio Worldwide.